Under the patronage of His Highness Sheikh Ahmed bin Mohammed bin Rashid Al Maktoum, Chairman of the Mohammed bin Rashid Al Maktoum Foundation, the Dubai Department of Tourism and Commerce Marketing organized the 13th Ramadan Forum. The event took place at the Dubai World Trade Centre, Zabeel Hall between the 5th and 16th Ramadan 1435, which coincided with July 3rd through 14th, 2014. The forum included events, lectures, and religious seminars given by prominent preachers from the Islamic world. The lectures were given in six different languages Arabic, English, Urdu, Malayalam, Bengali, and Tagalog. The forum gave its audience a chance to improve their hearts and souls and increase their faith during Ramadan, the month of giving and worship. بها كل بر وبر هنا في رحاب الهدى والأمان فيا رمضان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يحدل الله فلا مدل له ومن يدلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده wa rasulo. bad. Sa ngayong gabi, inshallah, itong gabi para sa mga Pilipino talaga na binigay ng government para sa atin. So, ipapaabot ko sa inyo kung sino ang ating mga speaker. Ang paksa ay ang natural kung ano ang Islam ngayon, noon, ngayon at bukas, inshallah. Sa ngayon o kaya Before o kaya noon, si Brother Noh Capareño, tubong masbate, noong 1994, pumunta ng Saudi Arabia at doon niya natagpuan ang Islam. Ngayon po, alhamdulillah, siya po ay isang daaiyan na rin at nakaabot na rin sa lahat, sa punong puno at dulo ng Pilipinas para ipapaabot ang Islam. Mashallah. So, siya po magbibigay kung ano ang history ng Islam, inshaAllah i-welcome natin si Brother Noh Kapareño, inshaAllah. At saka si inshaAllah si Brother Omar ang susunod ng kanyang paksa ay ang sa ngayon kung anong mga kung anong Islam at bukas inshaAllah i-welcome natin sila, inshaAllah. هنا راحة الروح والمرتقى هنا واحة المؤمنين الدعاء بها نلتقي في رحاب التقى هنا نبغي إسلام إسلام سا فلبينة Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu salamu ala asrafil anbiya ibn al wa ala alihi wa ashabi ajmin Sa ngala ng Allah ang mapagpalang mahabagin ang lahat ng pagpupuri at pasalamat ay tanging sa alalamang ang Panginoon sa Sanlibutan. Ang kapayapaan na wa at pagpapala ng Allah ay mapasalahat ng mga propeta sa kalama kasamahan sa kalama pamilya at sa lahat ng mga taong nanatili sa matuwid na landas hanggang sa huling araw. Sa atin pong mga kababayan na hindi pa mga Muslim, magandang magandang gabi sa inyong lahat. At sa lahat ng mga Muslim, ang pagbati natin ng kapahipaan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unang-una sa lahat ay magpasalamat tayo sa Allah sa lahat-lahat ng mga biyayang tinatamasa natin. Naniniwala kaming mga Muslim na kung bibilangin natin ang biyaya na mayroon tayo mula sa tagapaglikha, ay hindi natin kayang bilangin. Pangalawang pinapasalamatan ko ay ang pamunuan ng lugar na ito na kung saan ay naimbitahan kami upang isa sa mga magsasalita dito sa harapan. Pangatlo, pinapasalamatan ko rin ang mga Pilipino na nag-organisa tulad sa pamumuno ni Brother Isa, Masya Allah. At siyempre po, yung mga dumalo na hindi pa mga Muslim, maraming maraming salamat sa inyong pagdalo ngayong gabi. Nabanggit ng ating tagpagpakilala na ako ay isang masbatinyo po. 1994 po nung matagpang kong Islam nung ako ay mapadpad sa Riyadh, Saudi Arabia. At alhamdulillah, ako'y nakuhang tagapagpaliwanag ng Islam sa Albata Islamic Center sa Riyadh. Pero kahit nagtatrabaho ako sa Riyadh, ang puso ko ay gusto kong sa Pilipinas magpalaganap ng Islam. Kaya sa kasalukuyan, ako ay nagdadawa sa Pilipinas. Sasamantalihin ko ang pagkakataon ngayong gabi ang tatalakayin ko ay ang kasaysayan ng Islam sa Pilipinas. Para sa atin mga tagapakinig at tagapanood na hindi pa mga Muslim, ang katotohanan, ang Islam ay hindi bago sa Pilipinas. Kaya nga, ang mga dating Kristiyano kapag nagmuslim, hindi tama na sabihin silang nagpabinyag sa Islam dahil kung papasok ka sa Islam, wala naman binyaga ng mga ganap. At lalong hin mali na sabihin sila nagpalit ng reliyon. Kundi ang tama na katawagan tulad sa akin na dating kristyano nagmuslim, ang tama na katawagan sa akin ay isang balik Islam. Bakit balik Islam? Dahil para sa atin mga kababayan na hindi pa mga Muslim, kung babalikan natin ang kasaysayan ng Islam sa Pilipinas, Di hamak po na nauna ito kumpara sa Christianity. Ayon sa kasaysayan ng Islam sa Pilipinas, 1380 pa lamang dumating na ang isang Arabong misyonaryo na si Sharif Makdum. Dumating siya sa parting Mindanao at doon siya unang-unang nagpalaganap ng Islam, 1380. Kaya Pagdating sa Pilipinas, doon una siya tumuloy sa parting Mindanao. Doon siya una nagpalaganap. Paglipas ng ilang panahon, dumating din sa atin ang sampung datos. Pinag-aralan natin ito nung nasa elementary grade pa tayo. Dato Sumakwil, Dato Paduhinog, Dato Lapu-Lapu, Dato Balinsula, Dato Sikatuna. Ang nakakalungkot lang sa ngayon sa Pilipinas, nakikilala lamang si Dato Puti, sa suka at tuyo. Na wala tayong kamalay-malay, ito si Dato Puti, siya ang leader ng sampun Datu dahil bihasa yan sa paglalakbay sa karagatan. At dumaong sila sa parting Bisaya sa Iloilo, nakabili ng lupa kay Maricudo, na si Maricudo ang pinuno ng mga ita at nagtayo naman ng pamayanan. Si Sharif Makdum sa Mindanao, ang sampung datos sa Iloilo, di nagtagal ang tatlong dato kasama si Dato Puti, tumulak patungong norte, dumaong sa Nasugbo, Batangas. Kaya sa atin mga kababayan na may kakilalang mga taga Batangas, huwag kayong magtaka na mga Batangginyo, Batangginya, minu-minuto at uras-uras nilang tinatawag ang Diyos ng mga Muslim, Alae, -eh, Alae, -eh, Alae, -eh. dahil tumagal ang tatlong dato sa Nasugbo, Batangas. Mga mahal na tagapakinig, paiksiin natin ang pagsasalaysay at pagsasalarawan. Kailan dumating ang mga Kastila sa Pilipinas para dalhin o introduce ang pananampalatayang Christianity? Alam nyo mga mahal na tagapakinig, laking gulat ko nung mapakinggan ko ang kanta ni Yoyoy Billyami. Si Yoyoy Bilami, hindi siya Muslim. Pero nung mapakinggan ko ang lyrics ng kanta niya, Ayon sa lyrics ng kanta ni Billy On March 16, 1521, when Philippines was discovered by Magellan, the people were baptized under the name of Christ, and that's the beginning of our Catholic life. Napansin natin, March 16, 1521 lamang dumating ang mga Kastila upang dalhin ang pananampalatayang sangalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Samantalang 1380, nando na ang Islam. Kaya huwag tayong magtaka ng dumating ang mga Kastila sa Pilipinas, ang mga namumuno ay mga raha at mga, da, mga dato. Pagdating ng mga Kastila, sa kalamang nila introduce ang Christianity. Kaya sa lyrics, sa kadugtong ng kanta ni Win eh. When Magellan landed in Mactan To Christianize them everyone But lapu-lapu meet him on the shore To tell Magellan to go back home Iki-Christianize ba ni Magellan ang Mactan Cebu? kung kristyano na ang mga tao. Kaya niya ikikras, Win Magellan landed in Mactan to Christianize them everyone, dahil mga Muslim po ang tao sa Mactan, Cebu. So sino ang nasalubong ni Magellan pag, pagdating na pagdating niya sa Mactan, Cebu? Nakasalubong ni Magellan si Dato Lapu-Lapu sa Dalampasigan. So sino si Dato Lapu-Lapu? Isang Muslim. Hinamon ito kaagad ng away ni Majilan. Ngunit ayaw ng gulo ni Datu Lapu-Lapu dahil isa siyang Muslim. Sabi ni da La Datu Lapu-Lapu, umuwi kana lamang. Malakas ang loob ni Majilan na hamunin si Datu Lapu-Lapu ng away dahil sa panahon na 'yan, si Majilan ay nakadamit ng bakal. Kung tawagin niyan sa atin noon ay kutamaya. Samantalang si Datu Lapu-Lapu ang ginawa sa kanya, nakabahag lang ang suot. So malakas ang loob ni Magellan na labanan, na siya ng laban. Hindi walang nagawa kung si, si lapu kundi siya labanan. Kaya sa kanta ni Villamy, When the battle began at dawn, Bolus is first versus guns and cannon. When Magellan was hit on his neck, stumbled down and cried and cried. Kaya ang mga mahal na tagapakinig na atin mga kaubayan ngayon, hindi lingid sa ating kaalaman na ang pumatay kay Majilan ay si Dato Lapu-Lapu. Kaya nga, ang katutuhanan sa kabayanihan, kung tutuusin ang unang bayani ng Bansang Pilipinas ay isang Muslim, si Dato Lapu-Lapu. Hinadlangan niya, siya ang pumatay kay Majilan na walang habas na sinasakop ang ating bansa. Kaya wag kayong magtaka, yung tsapa ng pulis sa atin, tsapa, hindi lang yung patches dito ng pulis, hindi lang pulis, Marines, Army, Air Force, lahat ng sandatang lakas ng Pilipinas, ang patches nila dito, ang tawag ay kalasag ni Lapu-Lapu. Na-appreciate nila ang kabayanihan ni Dato Lapu-Lapu. Kaya sa sandatang lakas, ito ang logo. At hindi lamang yan, lahat makikita natin pumunta tayo sa mga napulkom, makikita natin lapu-lapu. PNP, Philippine National Police Academy, bubungad sa atin malaking estatwa ni Dato Lapu-Lapu dahil siya ay talagang kinilala ang kanyang kabayanihan. Nung mapag-alaman ng hari ng Espanya na namatay si Magellan, June 3, 1571, pinadala ang puwersa ni Miguel Lupis de Legazpi sa Maynila. Isang barko, armado, armado sila ng baril, kanyon at matalas na espada. Sino ang chipte ng Maynila? Raha Sulaiman, isang Muslim. Sa tundo, Raha Lakandula, isa ring Muslim. Kaya sa atin mga kababayan, kung tayo ay magbabakasyon at matuloy kayo ng tundo, makikita nyo Raha Lakandula Elementary School. Dahil ang namumuno niyan dati ay isang Muslim. Sa Maynila, Raha Sulaiman. Nung mayor pa si Mayor Atchinsa, sabi niya, buhayin ang Maynila. Anong ginawa niya? Binuhay niya ang isang park na ang pangalan ay Raha Sulaiman Park. At hindi lang 'yan. Nariyan pa ang matibay na ebidensya, 'yung Malakanyang. 'Yung Malakanyang sa atin 'yan ang palasyo ni Raha Sulaiman. Sa arabic ang hari, malik. Ang original na pangalan ng malakanyang, Kanjan Nung nagtagal, malikanyan. sa na lang naging malakanyang. Walang iniba po iyan sa ulong gapo. Ano ang original ng ulong gapo? Ang original ng ulong gapo, ulo ng apo. Nung nagtagal, ulo ng gapo. Ngayon, ulong gapo. Huwag tayong magtaka, makabukas, makalawa, yan ay maging ulo-ulo, gapo-gapo. Paglipas ng panahon. Ulitin ko lang mga mahal na tagapakinig, nang dumating ang pwersa ni Miguel Lupis de Ligaspe, na ang armado ng baril kanyon at matalas na espada na isang barko, ang armas ng ninuno natin, si Bat, Pana at Chris. Kaya si Ra Sulaiman, Akandula, na namatay sa bangkusay tundo at ang atin mga ninuno na hindi kinaya ang pwersa ng Kastila, umurong sila. Hindi naman kaduwagan ang pag-urong kung hindi natin kaya ang pwersa. Umurong ang mga ninuno natin mula Maynila patungong probinsya. Kaya hindi kalayuan sa Maynila, murong Rizal. At muling bumangon ang atin mga ninuno. Muling bumangon para labanan uli ang mga dayuhang Kastila kaya katabing bayan binangunan Rizal. Hindi pa rin kinaya ng atin mga ninuno ang mabigat na puwersa ng mga Kastila hanggang sa naitaboy ang mga ninuno natin patungong Mindanao. Pagdating sa Mindanao ng mga ninuno natin, ano ang gagawin nila? did-in dagat. Alangan nga naman naman lumangoy pa sila, malulunod lang sila, kakainin lang sila ng pating, kaya nag tipon-tipon ang iba't ibang tribo ng ating mga ninuno tulad ng Tausog, Maranao, Magindanon, Iranon, Samal at iba pang tribo, buong tapang hanggang sa huling patak ng kalang dugo, nilabanan nila ang mabigat na puwersa ng dayuhang Kastila at nanalo ang ating mga ninuno. Ang Kastila ang umurong naman. Ang katotohanan, yung Independence Day na sineselebrate sa Pilipinas tuwing June 12, ang celebration ng Independence Day, Luzon-Bisayas lang, hindi po kasama ang Mindanao dahil hindi po nasakop ng mga Kastila ang Mindanao. Nung umurong ang Kastila sa Luzon-Bisayas, sa galit nila na hindi nila nasakop ang Mindanao, hinawakan ng Kastila ang cross at espada, bata't matanda na atin mga ninuno, pag ayaw yumakap sa krus, hindi mag-Christian, pinapatay nila, bata't matanda. So, ibig sabihin na ipalaganap ang Christianity sa atin sa dahas. Pero mas marami ang atin mga ninuno na mas pinili nilang mamatay kaysa maging Kristiyano. Nung masakop na ng Kastila ang Luzon Visayas bilang pagpupugay sa hari ng Espanya na si King Philip II, doon na pinangalanan ang ating bansa ng Philippines. King Philip, Philip, Philippines. Ngayon, ang tanong, may nanakikinig sa atin ng mga hindi mga Muslim, ano ang pangalan ng ating bansa bago dumating ang mga dayuhang Kastila? Ano ang pangalan? Kasi hindi pa niyang Philippines. Hindi pa nasasakop ng dayuhang Kastila. So naging Philippines lamang bilang pagpupugay sa pangalan ng hari ng Espanya, Philip, Philippines. Ang tanong ano ang pangalan ng ating bansa bago dumating ang mga dayang Kastila? Ang pangalan ng ating bansa ay Maharlika. Kaya nga may kanta tayo sa school, Ako ay Pilipino, ang dugo'y Maharlika. Yan. Ako'y Pilipino, ang dugoy maharlika. So hindi pala natin pwedeng ikahiya ang pagiging Pilipino. Dugong bughaw pala tayo. Kaya huwag kayong magtaka sa ating bansa sa Pilipinas ang highway mula Ilocos Norte patungong Bicol Maharlika Highway. Tumali, tumawid ka ng Samar patungong Takluban daang Maharlika. Bakit ko po tinalakay ang kasaysayan ng Islam sa ating bansa? Para po sa ating mga tagapakinig na mga Pilipino at lalong-lalo na hindi pa mga Muslim, kung ako man at kung kami man dito na mga dating Kristiyano na nag-Muslim, hindi po kami nagpalit ng relihiyon kundi kami lamang ay bumalik. At sa mga nanonood ngayon at nakikinig na hindi pa mga Muslim, kung magmo-Muslim po kayo ngayon, hindi po kayo magpapalit ng reliyon, bagkus babalikan nyo lang ang ating pinagmulan. Isa pang gusto kong naislinawin, dahil akala ng kababayan natin na hindi Muslim, kung magbumuslim muslim ka, akala niya, tatalikdan mo si Jesus Christ. Mali po. Kapag ikaw ay nag-Muslim, ilalagay mo lang si Jesus sa so talagang dapat niyang kalagyan. Ang katotohanan kaming mga Muslim ang tunay na naglalagay kay Heso Kristo sa talagang dapat niyang kalagyan. Ito po, gusto ko pong tulungan ang mga kababayan natin na nandito na nagtatrabaho dahil gusto ko kayong tulungan hinggil sa pananampalataya. Kung sa mga kinikita ninyo dito, maaring malaki ang kinikita nyo pero para saan ho yan? Dito lang yan sa mundo tutulungan namin kayo, babahagian, paano naman ang para sa kabilang buhay? Mga mahal na tagapakinig, sa totoo lang, itong tinatalakay ko ay napakahalaga sa inyo. Bakit? Nung hindi pa ako Muslim, nalito ako. Sa ating bansang Pilipinas, may nagsasabing si Jesus ay Diyos, si Jesus ay anak ng Diyos, Jesus ay tao. Kaya huwag kayong magtaka, talagang malilito kayo. Pero wala po kayong kamalay-malay na sa amin sa Islam. Ang kasagutan kung si Jesus ba ay Diyos, anak ng Diyos o tao. Sa so paanong paraan? Sa Islam, may apat na uri ng tao na nilikha ang Allah upang ipakita niya kung gaano siya kadakila. At makikilala natin dito kung sino si Jesus. Itong apat na nilikha ng Allah na tao sa iba't ibang paraan, Unang-una dito makikita natin si Adan. Si Adan ang unang tao ang nilikha ng Allah. Wala siyang nanay, walang tatay. Ang component na ginawa sa kanya ay lupa, ginawang putik, hinulman ng Allah at kanyang binigyan ng buhay. Walang nanay, walang tatay si Adan. Tandaan natin yan. Sino ang pangalawa? Si Iba. Mula sa tadyang ni Adan, wala siyang nanay. Ito walang nanay, tatay. Si Iba galing sa lalaki, walang nanay. Sino ang pangatlo? Nagsiping na si Adan at si Iba. Mula sa egg cell ni Iba at sperm cell ni Adan, lumabas ang kan ni Adan. Kail, Abil, tayo. Tayo na ay may nanay at tatay. Adan, walang nanay, walang tatay. Ang kabaliktaran tayo may nanay, may tatay. Adan, walang nanay, walang tatay. Si iba galing sa lalaki, walang nanay. Nilika ng Allah ang pang-apat. Sino? Ito si Jesus. Naglika ang Allah ng isang espiritu, linagay sa sinapupunan ng isang babaeng birhin, isinilang ni Birhin Maria si Jesus na may nanay, walang tatay. Kabalik na ni iba na galing sa lalaki, walang nanay. So ito po ang apat. Kung mapapansin po natin, huli pa na nilikha si Jesus. Kung titingnan natin ang apat na pagkalikha na ito, mas espesyal ang pagkalikha kay Adan at kay Iba. Bakit? Hindi dumaan sa sinapupunan, hindi dumaan sa pagkabata, malaki na sila. Samantalang tayo at si Jesus, napakaliit ng pagkakaiba. Tayong lahat pinaglihi tayo ng ating nanay. Sino naglihi kay Jesus? Ang nanay niya si Virgin Mary. Ako siyam na buwan sa sinapupunan ng aking nanay. Siyam na buwan din si Jesus sa sinapupunan ni Virgin Mary. Pagsilang sa akin ng aking nanay, normal, hindi si Sarian. Saan ako dumaan? Paglabas ko, pagsilang ng aking nanay, sa puwerta ng aking nanay. Si Jesus nung isilang ni Virgin Mary, normal, hindi si Sarian, kaya siya'y dumaan sa puwerta ni Virgin Mary. Paglabas ko, sa sinapupunan ng aking nanay, ako'y umiiyak, ako'y dumididi, ako'y natutulog. Paglabas ni Jesus sa sinapupunan ng kanyang nanay, umiiyak, dumididi, natutulog. Ano ang pag-iba sa atin? Maliit lang, tayo'y may nanay, may tatay, si Jesus may nanay, walang tatay. At sa atin mga tagapakinig na hindi pa mga Muslim, wag na wag natin bibigyan ng, nanay, uh, ng, tatay si Jesus dahil masisira ang tatak ni Maria na siya'y berhen birhen. Kaya nga siya birhen dahil walang lalaking nakagalaw sa kanya. Ngayon, ano ngayon ang kalagayan ni Jesus Christ sa Islam? Siya ay anak ni Maria, propeta ng Allah. Maliwanag na maliwanag kapag nangangaral si Jesus Christ nung kanyang kapanahunan, binanggit ng Allah sa banal na Quran, laging sinasabi ni, sabi ng Allah na binanggit ni Jesus kapag nangaral siya, wa inna allaha rabbi wa rabbukum hada siratu mustaqim. Sa pinakamalapit na kalugan sa ating wika, sinabi ng Allah na kapag nangangaral si Jesus Christ nung kanyang panahon, sabi ni Jesus Christ, katutuhanan ang Allah, ang aking Panginoon at inyong Panginoon, sambahin siya nag-iisa, ito ang matuwid na landas. At karagdagan pa mga mahal na tagapakinig, laking gulat ko na dating kristyano Natuklasan ko na ang aral sa Islam. Si Jesus pala hanggang ngayon, siya ay buhay. Hindi pa namamatay. Samantalang ako noon, pinaniwalaan ko siyang Diyos, namamatay at nabubuhay. Ngayon sa Islam, siya ay anak ni Maria, propeta ng Allah, pero hindi pa pala siya namamatay. At isa pang dapat makarating sa ating mga tagapakinig, lalong-lalo na sa hindi mga Muslim, si Jesus po pinadala lamang ng Allah sa angka ng Israel. Nagtataka po ako, maraming mga ngaral sa Christian na lagi rin nilang sinasabi, Jesus Christ sent only to the Lordship of Israel. So napakaliwanag po pala, si Jesus ay pinadala lamang sa naliligaw ng tupa ng Israel. So ibig sabihin, si Jesus hindi pinadala sa Amerika para sa naligaw na Amerikano. Lalong hindi rin si Jesus pinadala sa China para sa naligaw na Chinese. At mas lalong si Jesus hindi pinadala sa Pilipinas para sa naligaw na Pilipino. Pinadala lamang si Jesus sa angka ng Israel. Sa mga Hudyo lang siya pinadala. Kaya hindi alam ni Jesus ang Pilipinas. Hindi niya alam ang Cavite. Hindi niya alam ang Quezon City. Sa mga Hudyo po siya pinadala. At alam po ba natin? na nung dumating si Jesus Christ sa angkan ng Israel sa mga Hudyo, dalawa lang ang claim sa kanya. Sabi ni Jesus, ako'y sugo ng Allah. Anong sabi ng mga Hudyo? No. Impostor ka. Yun lang. Sabi ni Jesus, propita ako. Sabi ng mga Hudyo, hindi. Sinungaling ka. Impostor ka. Walang turo na siya Diyos. Walang turo na si anak ng Diyos. Wala nung panahon ni Jesus nung pinadala sa saan ng Israel, kapag sinungaling ka, impostor ka, papatayin ka sa cross. Kaya ipinagutos ng mga Hudyo, dakpin yan at patayin sa cross. Dahil ayaw nilang paniwalaan na siya'y propeta. Anong ginawa ni Jesus Christ para paniwalaan siyang propeta siya? Binigyan ang mga propeta ng ala ng kakayahan, magpakita ng miracle, mga milagro. Anong ginawa ni Jesus Christ? nakalagay sa banal na Quran, dumakot siya ng kapirasong putik, ginawa niya itong ibon, hinipan niya at lumipad. Para sabihin niya sa mga hudyo na ako ay propeta. Pero sinasabi ni Jesus na hindi ito ganang akin, kundi sa pahintulot ng Allah na nagsugo sa akin. Hindi siya pinaniwalaan. Ayaw siyang tanggapin ng mga hudyo. Dakpin niyan at patayin niyan sa cross. Doon na si Jesus nagbuhay ng patay Nagpagaling ng kitungin, nagpadilat ng bulag, at nagpalakad ng lumpo. Ngunit ito pa yung tulot ng Allah para lamang paniwalaan na siya ay propeta. Pero hindi pa rin tinanggap ng mga Hudyo, ipinagutos pa rin na dakpin niyan at patayin sa kros. Ang ginawa ni Jesus nung tutuluyan siya dakpin at paparapatayin sa kros, sa tapser ni Ibn Kathir, inipon ni Jesus Christ ang dusing disipulos niya sa loob ng isang bahay. Ang tawag sa disciples, 12 na disciples, hawari yun. Nung naipon ni Jesus Christ ang dosing disciples, sabi ni Jesus, sino ang papayag sa inyo na ang mukha ko ipamukha sa kanya? At pinagdikit niya ang daliri niya, magsasama kami sa paraiso sa kabilang buhay. Ang tumaas ang kamay doon sa 12 dosing disciples, yung pinakabata. Sa tapser niya niyan, Ibn Kathir. Nagulat si Jesus na sa dosing disciples, yung pinakabata ang tumataas ang kamay. Kaya three times niya itong inulit sino sa inyo ang papahayag na ang mukha ko ipamukha sa kanya at magsasama kami sa parayos sa kabilang buhay. Sa pangatlong pagkakataon, yun pa rin ang tumataas ang kamay. Kaya sa, sinabi ni Jesus, ikaw yun. Pinatunayan ng Allah sa Quran, wama kataluho, wa salabuho, walakin syubihalahum. Sa pinakamalapit na kulugan sa ating wika, sinabi ng Allah, hindi nila napatay si Jesus at hindi na ipako sa krus. Ang mukha ni Jesus pinamukha sa batang disipulos, at ang tunay na Jesus ay inangat ng Allah, ang Allah ay naglikha ng pitong bahagda ng kalangitan, nandun niya si Jesus sa second heaven. Pangalawang bahagda ng kalangitan. Nandun si Jesus, buhay. Kaya naman sa paniniwala ng mga Muslim, walang ibang propetang muling babalik maliban kay Jesus Christ. Bakit? Dahil siya'y buhay. Kaya para sa ating mga tagapakinig na hindi pa mga Muslim, naniniwala kami sa second coming ni Jesus Christ. Bakit? Buhay siya, kaya siya kailangan bumalik. Mga mahal na tagapakinig, huwag kayong maniniwala na sa panahon natin ngayon, may patay at may kakayahan bumalik? No. Dahil kung may patay na may kakayahan bumalik ngayon, solve na sana ang kaso ni Ninoy Aquino at ni Da Blanca. daming mga babaeng nirep sa Pilipinas. Nirep, pinatay ni Libing. Bakit ang repis hanggang ngayon? Buhay pa, nasa kulungan. Kung nakakabalik ang patay, di dapat minulto na yun. Dapat sinakal na. Kaya hindi nangyayari yan dahil walang patay na bumabalik. Kaya si Jesus ay babalik dahil siya po ay buhay. Tanda na malapit na ang araw ng paghukom. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat sa ating mga tagapakinig na hindi pa mga Muslim. Magandang gabi sa inyong lahat. At sa mga Muslim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, insya Allah, kaya Sheikh No sa iyong kapayagan about sa history ng Pilipinas, mga So, ngayon, sa, sa ating sitwasyon ngayon, insya si Brother Omar Pinalber, alam natin na siya ay uh, Vice President ng Islamic Call and Guidance Philippines at ganoon din, insya Allah, sila ay partner paragi sa pagdadawa doon sa Pilipinas. So, siya ay magbibigay ngayon ng sitwasyon natin ngayon at insya sa bukas sa, sa loob ng ating reliyon na sa Islam. Insya Allah. Brother Omar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi. Wa man tamasaka bisunati hila yaumidin. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. All praise is due to Allah. May his peace and blessings be upon his last prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to his family, his companions, to all the prophets before him and to all those who follow the path of righteousness until the last day. Sa muli mga mahal na kapatid at mga kababayan, bilang pandaigdigang pagbati ng mga Muslim na siyang pagbati na ginamit ng lahat ng propeta ng Allah binabati kumuli kayo ng Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ibig sabihin sa mga kapatid at kababayan na hindi pa Muslim sumainyo ang kapayapaan pagpapala at habag ng Diyos ang dakilang lumika Unang-una, lubos kami na nagpapasalamat sa Allah, sa Panginoon, sa pagkakataon na ipinagkaloob niya at tayo ay nagkasama-sama muli dito sa Dubai. Dalangin ko sa Panginoon na sana mga mahal na kapatid, mga mahal na kababayan, hindi lamang sa ibabaw ng lupa tayo nagkikita-kita at nagtatagpo-tagpo, kundi higit sa lahat na sana sa kabilang buhay, sama-sama tayong lahat sa paraiso na inaani at tinatamasa ang mga biyaya na ipinangangako ng Panginoong Diyos sa lahat ng matatapat na sumusunod, sumusuko at tumatalima sa kanyang kautosan. Likewise, lubos kaming nagpapasalamat sa pamahalaan ng Dubai, lalong-lalo na sa Department of Tourism and Commerce Marketing sa walang sawa na pag-aanyaya sa amin upang makasalamuha kayong lahat at maiparating namin ang aral ng Islam. So, likewise, nagpapasalamat kami kay Brother Isa, kay Brother Ismail, Sheikh Muhammad, at sa lahat-lahat. At dalangin ko sa Allah, sa Panginoon, na ang lahat ng ito ay tanggapin niya at ibilang sa ating mga mabubuting gawa sa araw ng paghukom. And of course, finally, maraming maraming salamat sa lahat ng mga kapatid at mga kababayan sa pagpapaunlak ninyo sa imbitasyon na ito at katotohanan na ito ay may kaakibat na gantimpala kung ito ay ginagawa natin alang-alang sa pagpuri, sa pagluwalhati, sa pagdakila sa Panginoong Diyos na nagbigay ng buhay sa ating lahat-lahat. So inyong napakinggan si Brother No kung paano niya tinalaka yung maikling kasaysayan ng Islam sa Pilipinas. At of course, dahil ang Islam hindi lamang ito noon, ngayon, kundi ito ay hanggang sa magwakas ang daigdig. Ang Islam ay Islam pa rin. Walang pagbabago ang katuroan. So nais kong ibahagi sa aking mga kapatid, lalong-lalo na sa mga hindi pa Muslim, kung ano-ano ang pangunahing aral ng Islam. Ang Islam, mga mahal na kapatid, mga kababayan, may mga pinaniniwalaan. When I was in Christianity, tinuturoan kami ng simbahan na maniwala sa mga bagay-bagay ang Islam nagtuturo rin na kailangang maniwala ng tapat sa mga bagay-bagay na ito. Unang-una, kailangang maniwala ka at sumamba lamang sa nag-iisang Panginoong Diyos na lumikha sa ating lahat. Ang tinutukoy nating Panginoong Diyos, walang iba kundi ang Allah. So sa mga hindi pa Muslim, kapag naririnig ninyo ang Allah, Huwag na huwag nating isipin na siya ay Diyos lamang ng mga Muslim dahil ang katotohanan, ang Allah, wala siyang kaibahan sa sinasabing Panginoong Diyos na tagapaglikha o ang tinatawag na God Almighty Creator. Siya rin yan. Siya ang lumikha sa ating lahat. Siya ang lumikha ng lahat ng bagay, nakikita at hindi nakikita. Siya ang nagbigay buhay sa ating lahat at siya lamang ang nakaalam kung kailan tayo lahat-lahat mamamatay at siya lamang ang magbabangon sa atin sa ating mga libingan sa araw ng paghuhukom at siya lang ang huhukom sa ating lahat-lahat wala ng iba. So ito ang unang paniniwala sa Islam to believe and worship the one and only Allah the Almighty. Ang pangalawa na paniniwala sa Islam mga kapatid, ang maniwala sa lahat ng mga anghel. Likewise, ang Christianity nagtuturo at naniniwala rin sa anghel. Ang turo sa Islam tungkol sa mga anghel, sila ay linikha ng Allah mula sa liwanag. Ngunit tayong mga tao, nilikha tayong lahat mula sa lupa. Kaya't kung tayo'y mamamatay, ang ating katawan na inaalagaan natin ng mabuti, ito ay magbabalik sa lupa o sa alikabok. At ang turo pa sa Islam na tayong lahat sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, may anghel na nagbabantay sa atin. May anghel sa kanan, siya ang nagsusulat ng ating mga mabubuting ginawa, at sa kaliwa, siya ang nagsusulat ng ating masasamang ginawa. Ang listahan nilang ito tinatawag na Book of Record or talaan ng gawa, na ito ang ihaharap sa ating lahat sa darating na araw ng paghuhukom. Kung matimbang ang mabubuting nagawa mo, ikaw ay ilalagay ng Allah sa kanyang paraiso. Ngunit kung matimbang ang masama, ikaw ay ilalagay sa impyerno. Lahat ng ginawa ng tao, it may be good or bad, walang nakalalampas ang lahat isinusulat ng anghel na nagbabantay sa atin. Ngunit mga mahal na kapatid, huwag na huwag nating isipin na kumot may anghel na nagsusulat ng ating mga ginawa hindi nalalaman ng ala ang ating mga ginawa of course alam na alam ng ating tagapaglikha kaya lang kung bakit may anghel na kailangang itala ang ating mga ginawa dahil normal sa isang tao na kung may bagay na alam niya na ito ay pabor o makabubuti sa kanya kahit hindi niya ginawa sasabi niya ako ang gumawa niyan at kung may mga bagay-bagay naman na alam niya na masama na laban sa kanya kahit ginawa niya itatanggi niya Ngunit sa araw ng paghuhukom, anuman ang ginawa mo, mabuti o masama, walang makakalampas ang lahat, ihaharap sa iyo. So, ang pangatlo na paniniwala sa Islam, ang maniwala sa lahat ng orihinal na kapahayagan o mga revelasyon na ipinadala ng Allah sa kaniyang mga propeta. Ang mga Muslim naniniwala na si propeta Abraham binigyan ng kapahayagan o revelation si propeta Abraham i believe naririnig nating lahat ito siya ang tinaguriang ama ng mananampalataya so si Abraham pinadalhan siya ng ala ng kanyang revelations ang tinatawag na scroll of Abraham tinatawag ito na kalatas or suhuf pangalawa naniniwala ang mga muslim na si Propeta Moises binigyan ng revelations ang tinatawag na the law or di-di kalog, ibig sabihin ng dika sampu kaya doon matatagpuan yung sampung otos o ang ten commandments na tinatawag at sinasabi rin ito na Tura pangatlo naniniwala ang mga muslim si Propeta David binigyan din ng revelations ang tinatawag na Salmo ni David or mga awit tinatawag rin ito Sabor at pang-apat, naniniwala ang mga Muslim na si Jesus Christ binigyan ng revelations ang tinatawag na Ibanghelyo ni Jesus or the Gospel o ang magandang balita. Tinatawag rin ito Injil. At panglima, naniniwala ang mga Muslim na si Propeta Muhammad binigyan ng revelations ang Quran, meaning the reading o ang babasahin. So bilang Muslim, kailangang paniwalaan ang lahat ng mga original na kapahayagang yaon sapagkat iisa lamang ang pinagbulan ang Allah o ang Panginoong Diyos na ating tagapaglikha. Ang panglima na paniniwala sa Islam, ang pangapat ay I min, mean, ang maniwala sa lahat ng mga sugo at propeta na ipinadala ng Allah o ng Panginoon. Ang tinutukoy nating mga propeta, kung narinig natin si Noah, Abraham, Ismail, Isaac, Jacob, Moises, Solomon, Aaron, John the Baptist, Jesus Christ, Muhammad, peace be upon them. Ang paniniwala ng mga Muslim sa mga propetang ito, pantay-pantay at walang pagtatangi-tangi. Kailangang sundin silang lahat, mahalin at igalang, sapagkat ang lahat ng mga propeta, mga piling tao sila. Binigyan sila ng ala ng kanyang mga batas o kautosan upang ipamuhay nila at ituro nila sa kanika nilang mga nasasakupan. Sa Islam, mga mahal na kapatid, mahalagang mahalin at igalang ang mga propeta ng Diyos, ngunit walang sasambahin sino man sa kanila. Ang dapat sambahin lamang ay ang nag-iisang Diyos ang Allah na siyang sinasamba at pinasasamba rin ng lahat ng mga propeta. Ang katunayan, ang lahat ng mga propeta ay Muslim. Maaring itanong ninyo kung bakit natin sinabi na Muslim ang mga propeta. Dahil ang ibig sabihin ng mga Muslim ay ang mga linikha ng Allah na sumusunod, sumusuko at tumatalima sa kanyang mga kautusan. Kaya hindi nangangahulugan na kung ang isang tao ay Arabo o kaya taga Mindanao o kaya mimbro sila ng Abu Sayyaf, Ngunit kung hindi sumusunod, sumusuko at tumatalima sa batas ng Allah, nakalulungkot na tawagin silang mga muslim. Siguro muslim sila sa pangalan o kaya muslim sila dahil maaring isinilang ng mga muslim na magulang. Ngunit kung hindi sumusunod, sumusuko at tumatalima sa batas ng Diyos, ay repeat, nakalulungkot na tawagin silang mga muslim." So kung bakit natin sinabi na Muslim ang lahat ng mga propeta dahil kung pag-aralan natin ang kanilang buhay at kasaysayan lahat ng propeta noong kanilang panahon, tuwiran silang sumunod, sumuko at tumalima sa batas ng alaon ng nag-iisang Diyos. Katulad lamang ni Moises, kung pag-aralan ang kasaysayan ni Moises mga kapatid, ang turo ni Moises ang sumamba lamang sa nag-iisang Diyos. At kung siya'y manalangin, sa iisang Diyos lamang siya tumatawag at nagpapatira pa kung magdasal nang ipadala si Hesus Kristo kailanman mga kapatid hindi nagsabi si Jesus Christ na siya ang gawing diyos at siya ang sasambahin bagkos ang turo ni Jesus Christ ang sumamba lamang sa iisang Diyos at maging si Hiso Kristo tuwing manalangin sa iisang Diyos lamang siya tumatawag at nagpapatira pa rin kung magdasal. Ang huling propetang si Muhammad, ang kanyang turo, ang sumamba lamang sa iisang Diyos at kung siya'y manalangin, nagpapatira pa sa lupa. Kaya kung ating makikita, lahat ng Muslim sa buong sanlibutan, anuman ang kanyang lahi o tribu, ano man ang katayuan sa buhay o sa lipunan, babae man o lalaki, kapag nagdarasal ang lahat ng Muslim sa iisang Diyos lamang tumatawag at nagpapatira pa sa lupa. Kaya malinaw mga kapatid na iisa ang turo at iisa ang pamamaraan ng pagsamba ng lahat ng propeta dahil iisang Diyos o Allah ang nagpadala sa kanilang lahat. Ngunit kung maraming relihiyon ang nakikita natin sa kasalukuyan, lalong-lalo sa atin sa Pilipinas, mga mahal na kapatid, huwag tayong masasaktan. Ang unang dahilan kung bakit mabilis ang pagdami ng iba't ibang sikta ng relihiyon dahil ginagawa ng ibang negosyo o hanap buhay ang relihiyon na hindi ito matatagpuan sa Islam kailanman. So bilang Muslim, kailangang sundin, mahalin at igalang ang lahat ng propeta dahil kung sila ang ating tularan at pamarisan, makaaasa tayo na ang ating pagsamba tatanggapin ng Allah at makakamtan ang kaligtasan sa darating na araw ng paghuhukom. Ang panglima na paniniwala sa Islam ay ang maniwala sa araw ng paghuhukom. Lahat ng relihiyon nagtuturo at naniniwala rin sa araw ng paghuhukom. We Muslims likewise believe. Mga mahal na kapatid, mahalagang mahalaga na maniwala tayo na may araw ng paghuhukom dahil ang katotohanan tayong lahat-lahat naman ay mamamatay. Kailangan pang maniwala dahil kung hindi ka naniniwala na may araw ng paghuhukom, ang buhay mo sa mundong ito walang silbi o saysay. -say. Bakit? Dahil kung mapapansin natin, marami sa tao ang gumagawa ng mabubuti. Ngunit hindi nabibigyan ng tamang reward o gantimpala. Marami ang gumagawa ng masasama na hindi naparurusahan. Araw-araw manood tayo ng balita sa telebisyon, magbasa ng newspaper, makinig sa radyo. Araw-araw maraming balita ang ating naririnig, nababasa at napapakinggan na marami ang pumapatay, nagnanakaw, nang re-rape, nang ho-hostage, nang hold up, nang ingidnap. Ang mga nagkasala maaaring nahuhuli at naididimanda. demanda Subalit pagdating sa hukuman, ang batas na ipinaiiral ng lupa na kung ang isang pumatay o ang isang nangrape rape ay mayaman, ma-influensya o makapangyarihan na dapat hatulan ng habang buhay na pagkakulong o hatulan din ng kamatayan dahil sa sila ay mga masalapi at makapangyarihan ang kasamaan na nagawa nila na babaliwala ang tanong na saan ang tunay na katarungan. But if we believe on the day of judgment, walang sino ang makalalampas sa hustisya ng Panginoon. Kaya nga ang sabi pa ng Allah sa Banal na Quran, Kulunafsindha ikatulmaut wa innama tuwafauna ujurakum malkiyama Meaning, ang sabi ng Allah, katutuhanan ang lahat ng may buhay makararanas ng kamatayan at sa araw ng paghuhukom lamang makakamtan ang tunay na katarungan mula sa Allah ang nag-iisang Panginoon ang pang-anim na paniniwala ay ang maniwala sa destiny o tinatawag na kapalaran, tinatawag na kadar. Ang ibig ipakahulugan mga kapatid, anuman ang nagaganap o ang nangyayari sa atin sa mundong ito, ang lahat ay nalalaman, plano at pinahihintulutan ng Allah. Kaya kung tayo ay nagsama-sama ngayong gabi rito, everything is planned by God. Sino sa inyo ang nangarap kaninang umaga pagising niya? na eksakto ganitong oras, diyan siya uupo sa kanyang inuupuan at ang mga bagay-bagay na ito ang kanyang mapapakinggan. Hindi ko pinangarap nung kami lipad kagabi papunta rito na eksakto ganitong gantong oras, dito ako tatayo at kayo ang aming makakasalamuha. Ngunit mga mahal na kapatid, kung isa ka sa pinlano at pinahintulutan ng Diyos na maupo riyan at mapakinggan ang katotohanan tungkol sa Kanya, Tandaan natin ito ay isang dakilang tanda na isa ka sa kanyang pinili at isa ka sa kanyang minamahal. May kasabihan, many were called but few were chosen. Hindi lamang kayo ang mga Pilipino na narito sa Dubai, libo-libo i believe. Pero kung isa ka sa pinili ng Diyos, dapat kang magpasalamat since this is one of the great signs na isa ka sa kanyang minamahal. Mga mahal na kabatid, hindi lahat ng tao pupunta sa tinatawag na paraiso. Dahil kung ang lahat ng tao sa paraiso mapupunta, hindi lilikha ang Diyos ng impyerno. Ngunit alam ng Allah na marami sa tao ang magbabaliwala sa Kanya. Marami sa tao ang magmamalaki. Marami sa tao ang gagawa ng hindi ka nais-nais. Marami sa tao ang ayaw sumunod, sumuko sa kanya. Kaya niyan linika ang impyerno para may kasasadlakan ang mga taong mapagmalaki ayaw magtanaw ng utang na loob sa Panginoong Diyos na nagbigay ng buhay sa kanya. At sa Islam, kailangang paniwalaan din na kahit hindi natin nakikita ang Diyos o ang Allah, ngunit tayong lahat ay nakikita niya. Nandito tayo sa malaking hall ang ating mga mahal sa buhay they may be in the other parts of the world ngunit ang Allah na karapat dapat sambahin nakikita niya tayong lahat sapagkat siya ay all-seeing, all-hearing, all-knowing at siya ay nasa kataas-taasan nating lahat siya ang patuloy na tumutustos at nangangalaga sa atin bilang kanyang mga alipin at mga nilikha. So ito ang mga pinaniniwalaan sa Islam na siyang pinani pinaniniwalaan din ng lahat-lahat ng mga propeta na mga nauna sa atin at of course ito rin ang paniniwala na dapat ipamuhay at paniwalaan ng lahat ng tao hanggang sa magwakas ang panahon. Unang-una, maniwala at sumamba ka lamang sa Allah, sa nag-iisang Diyos. Maniwala ka sa kanyang mga anghel. Maniwala ka sa kanyang mga kasulatan. Maniwala ka sa lahat ng kanyang mga sugo at propeta. Maniwala sa araw ng paghukom. Maniwala sa destiny o tinatawag na kapalaran maliban dito mga mahal na kapatid, ang Islam may limang haligi na ito naman dapat, dapat ipamuhay ng isang may tunay na takot sa Panginoon. Sa Islam, hindi enough yung maniniwala ka lamang. Maging sa Biblia, ang sabi ni Kristo, faith without action is dead. Ang paniniwala na walang gawa, patay. Walang silbi, walang saysay. -say. So ganito din sa Islam, hindi sapat yung naniniwala kalamang lamang. Kung gusto mo ang paraiso o ang kaligtasan, magtrabaho ka rin. So ito ang limang haligi ng Islam na dapat ipamuhay. Unang-una ay ang tinatawag na shahadatain, testimony of faith or panunumpa. Sa panunumpa, sinasabi ng mga Muslim ang meaning, sumusumpa ako na walang ibang Diyos na dapat sambahin, kundi ang alalamang ang tagapaglikha. Sumasaksi ako na si Muhammad ang huling propeta ng Allah. At sumasaksi ako na si Hiso Kristo na anak ni Berhin Maria, propeta ng Allah. Ang ibig ipakahulugan dahil sa sumusumpa siya na sa alak lamang siya sa samba at naniniwala na si Muhammad at si Kristo ay mga propeta, ang ibig ipakahulugan mga kapatid sambahin natin ang ala ayon sa kanyang gusto at ayon sa pamamaraan na itinuro at ginawa ng kaniyang mga propeta. Kaya sa Islam mga kapatid, hindi sapat, hindi tama yung sasabihin ng isang tao na total niya, may relihiyon ako, naniniwala naman ako sa Diyos, nagdarasal ako at gumagawa ako ng mabuti, tama na. Mga kapatid, mag-reflect tayong lahat. Siguraduhin natin na ang relihiyon na kinalalagyan natin ay relihiyon ito na galing mismo sa Panginoon at relihiyon ito na ipinamuhay at ipinangaral ng mga propeta. At kung may Diyos tayong sinasamba, siguraduhin natin na ang ating dinadasalan, siya mismo ang lumikha sa atin, siya ang nagbigay buhay sa atin at siya ang lumikha ng lahat ng bagay na ating nakikita at hindi nakikita higit pa sa lahat kung tayo ay nagdarasal, siguraduhin natin na ang way o ang pamamaraan ng ating pagdarasal na aayon sa kagustuhan ng Allah at ayon sa itinuro at ginawa ng kaniyang mga propeta. This is the reason why God sent prophets para ang mga propeta ang ating sundan, tularan, pamarisan dahil sila ang daan patungo sa katotohanan at tunay na kaligtasan. Ang pangalawa na haligi ng Islam kung naririnig natin ang limang beses na pagdarasal, yung nagsasala ng limang beses. Mga mahal na kapatid, mga kababayan, ang pagdarasal, importante at mahalaga sa buhay ng lahat-lahat ng tao. Kahit sino pa ang tao, ang pagdarasal mahalaga sa kanyang buhay. Ngunit kung tutuusin, hindi ito kailangan ng Panginoong Diyos. Kaya lang kung bakit kailangan nating mga tao ang magdasal dahil tayo ang may pangangailangan. Tayo ang nangangailangan ng tulong, ng habag at ng awa ng Diyos. Isa-isip at isa puso natin na kung magdasal ka ng limang beses, hindi mo naman madadagdagan ang kadakilaan at ang kapangyarihan ng Allah. Kung ayaw mong magdasal, hindi mababawasan ang kanyang kapangyarihan. Siya pa rin ang akbar, meaning pinakadakila na siya ang nagbigay buhay sa ating lahat. Siya lamang ang nakaaalam kung kailan tayo mamamatay. At sa Islam, mga kapatid, anuman ang kalagayan ng isang tao, hanggat siya ay nabubuhay, kapag uras ng pagdarasal, dapat gampanan niya ito. Para ano? Para pasalamatan mo ang Diyos. Purihin mo siya. Dakilain. Luwalhatiin. Magtanaw ng utang na loob sa Kanya. Hindi ito katulad ng mga hindi-Muslim. I am talking through experience. Dahil nung hindi pa ako Muslim, na ala-ala lamang namin ang Diyos at ala-ala ang magdasal kung may sakit, kung may problema, kung may pangangailangan, kung nasa bingit ng kamatayan o kaya nakatanggap ng balita na naging victim ng lindol o ng bagyo ang kanyang mga mahal sa buhay. Ngunit sa Islam, anuman ang kalagayan natin, so long as we are breathing, kapag uras ng pagdarasal, dapat gampana natin ito. Dahil ang pagdarasal, mga kapatid, ito ang pagkain ng ating espiritual na katawan. Nagpapapatawad ito sa ating mga kasalanan. Ang kabayaran sa pagdarasal ng isang tao, maaaring wala rito sa lupa. Ngunit ang katotohanan, kahit sino ka pa, mamamatay ka at magbabalik ka sa Allah upang mag-account o magsulit ka sa lahat ng iyong mga ginawa. Marami pa tayong dapat matutunan dito. Ang pangatlong haligi ng Islam ay ang tinatawag na sakat. Tinranslate ito as charity or kawanggawa. Ngunit itong sakat sa Islam, mga mahal na kapatid, na kung ang isang Muslim ay may ipon siya na hindi niya nagalaw sa loob ng isang taon, pagdating ng katapusan ng taon, kailangan kukunin niya ang dalawat kalahating porsyento ng kanyang naipon at ibigay niya ito sa alam niyang naghihirap o nangangailangan pero dapat ang ipon mo ay umabot doon sa tinatawag na nisab yung sukat na kung halimbawa ang sukat at least 100,000 halimbawa so kung mayroon kang ipon na 100,000 kukunin mo ang 2.5% which is equivalent to 2,500 at ibigay mo ito sa alam mong naghihirap o nangangailangan pero kung ang ipon mulit say ay hanggang 95,000 lamang, hindi umabot sa 100, hindi ka obligado. Ang katunayan kung kinakapos ka at kung may Muslim na may kakayahang magbigay, isa ka pa nga sa recipient o isa sa dapat pagbibigyan. Hindi ito tulad ng ibang pananampalataya na kahit wala silang ipon, pero pagdating ng katapusan ng buwan, inoobliga sila na magbigay ng tinatawag nilang tithe or ikapo, ibibigay ito sa simbahan o kung sino man ang namumuno at hindi nila alam kung saan mapupunta ang kanilang ibinigay. Ngunit sa Islam, you have the right to choose upang sa gayon ang tulong na ibinigay mo, pakikinabangan ng naghihirap o nangangailangan. Ang pang-apat na haligi ng Islam ay itong isinasagawa sa kasalukuyan ng mga Muslim ang nag-aayuno ang magfa-fasting sa buwan ng Ramadan. Itong fasting mga kapatid, hindi ito bagong kautosan ng Allah dahil kung papaano niya ito inutos sa mga naunang propeta at sa kani-kanilang mga tagasunod, this is the same fasting na ipinamumuhay ng lahat ng Muslim hanggang sa kasalukuyan. Kaya nga ang sabi ng Allah ang malapit na kahulugan sa ating wika, sabi niya, o kayong mga mananampalataya, ang pag-aayuno ipinatutupad sa inyo tulad din ng pagpapatupad sa mga nauna sa inyo upang kayo ay magkaroon ng pagpipigil sa sarili at takot sa iyong Panginoon. So iniiwasan natin ang kumain, ang uminom maging ang pakikipagtalik sa asawa kapag uras ng pag-aayuno bilang pagsunod sa ipinag-uutos sa atin ng ating tagapaglikha. At dito ipinadadama ang pagkakapantay-pantay ng lahat. Anuman ang katayuan mo sa buhay, anuman ang iyong lahi, anuman ang iyong kulay, anuman ang katayuan mo sa lipunan. Kung ang lahat ay nag-aayuno, ang gutom, uhaw, hirap na dinadanas ng isa, nararanasan ito ng lahat-lahat. At dito nagkakaroon ng reflections ang tao sa kanyang sarili kung papano ang napagkaitan. Kaya kung halimbawa, marami ang biyaya na ipinagkatiwala sa iyo ng Allah, dapat matuto kang mag-share din ito sa iba. At kung sinasagawa mo ito, magkakaroon ka ng gantimpala sa iyong Panginoon sa araw ng paghuhukom. Marami pa tayong dapat matutunan. Ang panglima na haligi ng Islam, kung naririnig ninyo na ang mga Muslim ay naghahads hajj o nag-pilgrimages, itong hajj inoobliga ang lahat ng Muslim sa buong sanlibutan na isagawa nila ito at least once in their lifetime. Pero ito ay may mga kondisyon. Ang kondisyon unang-una you must be physically capable. Dapat malusog ka, wala kang karamdaman o kapansanan. Ang pangalawang kondisyon, you are financially capable. May sapat kang gagastusin kung ikaw ay maghahaj. At ang pangatlong kondisyon, you are of sound mind, matino ang iyong pag-iisip. At ang isang kondisyon pa sa mga sisters, sa mga kababaihan, dapat mayroon silang tinatawag na maharam yung aalalay sa kanila kung isa sa gawa nila ang hajj o ang pilgrimage. So sa paghahajj, doon muli ipinadadama ang pagkakapantay-pantay ng lahat at ipinakikita ang pagkakapantay-pantay at higit sa lahat ipinadadama rin ang araw ng paghuhukom. Kung bakit doon ipinakikita ang pagkakapantay-pantay dahil ang lahat ng Muslim na pupunta sa Hajj, anuman ang kanyang lahi, anuman ang katayuan sa buhay, sa ang sulok man siya ng daigdig nagmula, ang lahat ng kalalakihan, walang brief, walang sandu, ngunit nakabalabal sila ng puting-puti na tela lamang na hindi naman nakikitaan. Ang kababaihan, mahaba ang suot, makapal, maluwag at nakabilo kung papaano nagdadamit si Virgin Mary. Pupunta silang lahat sa isang lugar upang manalangin sa Allah, humingi ng tulong, humingi ng habag, humingi ng awa sa Panginoong Diyos at manalangin na ipagkaloob sa Kanya ang tagumpay sa mundong ito, higit sa lahat hinihiling na ipagkaloob sa kanya ang paraiso o ang kaligtasan sa darating na araw ng paghuhukom. At kung bakit doon ipinadadama ang araw ng paghuhukom, dahil ang sino mang tutungo sa Hads, ang daladala ng tao ay ang kanyang katawan lamang nakabalabal sa kanyang katawan at kaunting panggastos habang siya ay naroon. Dahil kung halimbawa, isa kang Muslim na Pilipino, at ang bahay na naipundar mo sa Pilipinas, let's say, ay 10 milyon dahil malakas kang kumita rito at marami kang sasakyan, marami kang ari-arian. Kung pupunta ka sa Hads, kapatid, hindi mo ito madadala. Iiwanan mo ang lahat-lahat at dapat ito isaisip ng isang tao na kung halimbawa ang bahay niya sa Ayala, Alabang ay halagang 100 milyon, may Mercedes Benz siya, may BMW, may Jaguar. Ngunit kung halimbawa, matulog siya mamaya at hindi na magising bukas, kapatid, katotohanan, ni isang gulong ng iyong sasakyan o isang pusti ng iyong bahay, wala kang madadala sa hukay ang lahat iiwanan ng tao dahil ang titingnan lamang sa atin ng Panginoon unang-una kung sino ang iyong sinamba. Kung paano mo sinamba ang tunay na Diyos na nagbigay buhay sa iyo at kung paano ka namuhay ng malinis sa lupa, ayon sa utos ng Allah at ayon sa turo ng mga propeta na kanyang ipinadala. So ito ang limang haligi ng Islam. Unang-una, ang sumumpa ka na sa tunay na Diyos na tagapaglikha ka lamang sa samba at paniwalaan mo na si Muhammad ang kanyang huling propeta. Pangalawa, ang magdasal ng limang beses sa maghapon bilang pagkain ng iyong kaluluwa. Pangatlo, ang magbigay kawang gawa kung ikaw ay may sapat na ipon, kung wala hindi ka naman inoobliga. Pang-apat, ang mag-ayuno o ang mag-fasting sa buwan ng Ramadan at ang panglima ang mag o ang mag-pilgrimage kung ikaw ay may kakayahan. Mga mahal na kapatid, mga kababayan, sa Islam walang masama na tayong lahat ay magsumikap upang tayo ay umunlad sa mundong ito. Nothing harm to strive in order to succeed. Ngunit ang aming pakiusap na mga kapatid, ang mas higit nating paghandaan ay ang tinatawag na kabilang buhay sapagkat naruroon ang buhay na walang hanggan. At ang paghanda sa kabilang buhay, wag na huwag nating sabihin na tsaka na lang, tsaka na lang, tsaka na lang. Siguro ang iba sinasabi nila, tsaka na lang siguro kapag nag-exit na ako rito sa Middle East. Ang iba naman sasabihin nila, ah, tsaka na lang siguro ako maging makadyos kapag senior citizen na ako. Sino ang nakakasiguro na aabutin ng senior citizen? Dahil ang sabi nga ng Panginoon, wa matadrinafson bugada wa matadrinafson bi din tamot. Ang kahulugan, sabi ng Panginoon, walang sino sa inyo ang nakaaalam kung ano ang mangyayari sa inyo bukas. At walang sino sa inyo ang nakaaalam kung saang lugar kayo mamamatay. Inna Allahu Alimun Kabir, tanging ang Allah ang Diyos lamang ang nakaaalam ng lahat-lahat ng bagay. Marami tayong mga narinig katulad lamang halimbawa, yung few months ago kung narinig요 yung MH370, yung Malaysian Airlines, ilan ang sakay, 239 kasama ang mga crew piloto. Hanggang ngayon wala pa ring concrete proof kung nasaan ang mga haka-haka, may mga debris na nakita sa Indian Ocean. Pero mga mahal na kapatid, kung alam lamang ng sumakay sa Malaysian Airlines na iyon ay magaganap sa kanila, siguro bago sumakay, kahit bigyan mo siguro ng tigpa 5 million ang bawat isa, kung matino ang isip niya, hindi papayag pero ito ang katuparan ang fulfillment ng sinasabi ng Panginoon. Walang sino sa inyo ang nakaaalam kung ano ang mangyayari sa inyo bukas at walang sino sa inyo ang nakaaalam kung saang lugar kayo mamamatay. Tanging ang Diyos lamang ang nakaaalam ng lahat-lahat ng bagay. So ang aming pakiusap mga kapatid na kung tayo ay nagsusumikap upang umunlad, mas higit nating pagsikapan at pagandaan ang kabilang buhay katakutan natin ang kabilang buhay na tinatawag dahil ang sabi ng Panginoon sa kaniyang kapahayagan ang malapit na kahulugan sa ating wika sabi niya katakutan ninyo ang darating na araw ng paghuhukom dahil sa araw na yaon walang magulang ang matutulungan ng kaniyang anak walang anak ang matutulungan ng kaniyang magulang ang lahat mamamatay at ang bawat isa mananagot sa sarili niyang ginawa So mga kapatid, ito ang ating paghandaan. Tandaan natin, gaano ka man kayaman, gaano ka man kakapangyarihan, gaano ka man katalino o ka influensya ngunit kung ang Diyos ang may takda na ang buhay mo ay hanggang doon na lamang, ang kayamanan mo, ang talino mo, ang pagiging makapangyarihan mo hindi makatutulong para dugtungan o humaba ang buhay mo. Dahil kung ang kayamanan, ang talino, ang kapangyarihan na papahabang buhay, I keep on saying always na siguro ang dating presidente ng Pilipinas hindi pa mamamatay si Marcos kung ang talino, ang yaman, ang kapangyarihan makatutulong para humaba ang buhay. Dahil few months ago, nandoon kami sa Batak para makiosyoso, pumasok ka sa mausoleum ni Ferdinand Marcos. Nasa loob siya, nasa gitna na parang nakahiga sa loob ng aquarium. So may spotlight napakalamig at maraming bulaklak at napakabango ng loob ng mausoleum niya. Iba't ibang lahi ng tao, kung pasok makikiosyoso. So paglabas mo, mababasa mo ang mga accomplishment, ang mga achievement ni Marcos. Si Marcos noong kanyang kapanahunan, pagka-graduate niya ng law, hindi pa kumukuha ng bar exams na kulong siya dahil na-involve sa pagpatay ng political rival ng kanyang ama, kay Pedro Nalundasan. So kinulong siya, ang kanyang mga kaklase may formal review at during the bar exams, unang araw ng exams, si Marcos ayon sa balita, pinusasan, dinala sa eskwelahan para mag-exam, tinanggal ang pusas, ginagwardyahan. Pagkatapos ng exams, pupusasan si Marcos, ibabalik sa kulungan at mag-aaral lamang siya sa kanyang sarili. Ginawa ito sa kanya ng apat na linggo sunod-sunod dahil ang bar exams for consecutive Sundays. Subalit so, nang i-release ang bar exams, lahat ng pahayagan, Marcos from the University of the Philippines tops the bar. Ang rating ni Marcos mga kapatid, mga kababayan, sa bar exams, 98.81. Hanggang ngayon walang nakakabreak ng rating ni Marcos. Noong nakaraang bar exams, nag-UP din ang nagtap. Ang kanyang rating lamang ay 87. So ayon pa sa balita, ng si Marcos ay ma-exile sa Hawaii, mayroon siyang 40 billion US dollars. Ano ang naitulong? So kung narinig natin si Henry C, narinig yung si Henry C, siya nagmamayari ng SM, Mall of Asia, Oro de Oro, napakaraming condominiums. Pero ano ang sitwasyon ngayon ni Mr. Henry C? Naka-wheelchair. Kung hindi ito tulak, hindi makakaalisan nilalagyan niya kung hindi siya susubuan, hindi siya makakain. So ano ang naitulong ng kanyang kayamanan? So ang aming dinadrive sa inyong mga mahal na kapatid, na tayong lahat ay pinagkalooban ng Panginoon ng tamang pag-iisip ng talino na dapat nating gamitin ito para ma-achieve natin ang tagumpay, hindi lamang sa mundong ito, higit sa lahat sa kabilang buhay. So tandaan natin na ang Islam, hindi lamang ito pananampalataya sa kasalukuyan kundi ito ang pananampalataya na nagmula sa Panginoon noong unang panahon hanggang sa kasalukuyan at hanggang sa magunaw ang mundo. At tandaan natin ang Allah mismo ang nangangako, na wala siyang ibang relihiyon na tatanggapin. Dahil ang sabi niya sa Quran, inna dina indalahil islam. Katotohanan, ang relihiyon na katanggap-tanggap sa Allah ay islam lamang pagsunod, pagsuko at pagtalima sa kanya. At kanya pang sinabi sa Quran, sabi niya, wa mayabtagi gairal islam adina. falan yukhbala minhu wa huwa fil akhirati min ang malapit na kahulugan sabi ng Allah ng Panginoon sino man ang maghangad o magnais ng ibang relihiyon maliban sa Islam, kailanman ay hindi tatanggapin sa kanya at siya ay mabibilang sa mga talunan sa araw ng paghuhukom. So mga kapatid, ang Islam, ito ang relihiyon ni Jesus Christ, relihiyon ni Virgin Mary, relihiyon ni Propeta Muhammad, relihiyon ni Moises, relihiyon ni Adan, relihiyon ni Noah, relihiyon ni Adan, relihiyon ni Eva. At ang Islam ay relihiyon noon sa kasalukuyan at hanggang sa magpasawalang hanggan. So, dalangin ko sa Allah na tayong lahat ay igabay sa matwid na landas nang sa gayon, hindi lamang dito tayo sa lupa nagkikita-kita, higit sa lahat sa kabilang buhay, sama-sama tayo sa paraiso upang anihin ang biyaya at ang gantipala ng Panginoon. Ang pagbabalik loob sa Panginoon, mga kapatid, walang maraming seremonya katulad ng sinabi ni Brother No kanina, hindi ka bibinyagan, hindi ka maghahanap ng mag sponsor sa iyo. Ang kondisyon lamang kung ikaw ay nais at tapat na magbalik loob sa Diyos na lumika sa iyo, manunumpa ka lamang at sasabihin mo sa panunumpa, sumusumpa ako na walang ibang Diyos na dapat, dapat sambahin, kundi ang alalamang ang tagapaglikha naniniwala ako na si Muhammad ang huling propeta, naniniwala ako na si Hiso Kristo na anak ni Berhin Maria, propeta ng Allah, naniniwala ako na ang paraiso totoo, naniniwala ako na ang impyerno totoo, naniniwala ako na ang lahat mamamatay. Darating ang araw ng paghuhukom. Ibabangon ng ala ang lahat sa libingan at hahatulan ayon sa sarili niyang ginawa. So pagkatapos sabihin itong panunumpa o testimony, nagbalik loob ka sa Panginoon at ang sabi ng Panginoon, kung ikaw ay tapat, lahat ng iyong kasalanan kanyang pinatatawad, katulad ka ng isang bagong silang na bata, walang bahid ng kasalanan. So sa muli, dalangin ko sa Panginoon na tayong lahat ay igabay sa tuwid na landas at maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa dagdag, kung sino man mayroong tanong, question, pwede nila i-text sa 055 99 50 1-0-0. Uulitin ko po sa nagdalo ngayon, ang entry po ng inyong mga pangalan at yung email ad at saka yung number 1 kung sa mga lalaki o number 2 sa mga babae, idudraw natin pagkatapos mamaya ng awarding ng ating basketball. So, iti-text nyo po yon sa number 5188. Ngayon, pwede nyo i-text yung pangalan nyo, hash key tapos yung uh, email ad, at hash key, tapos sa mga lalaki number one at sa number two sa babae um, so open ngayon ang floor para sa question and answer o kuya kung hindi ito ay insyala anyaya ng mga Muslim sa mga hindi Muslim na sana kung gusto niyo magyakap sa reliyon ng mga propeta minsan ito yung reliyon ng Islam So welcome po sa gabi na ito, inshallah. At pinapaalam din po na meron tayong tinatawag na konday, may, yung mga, may mga aklat doon sa labas, na kung gusto nyo magbigay ng uh, booklets dawa sa mga hindi Muslim, mamaya pwede kayo pag-exit nyo mamaya, merong... Uh, uh, book stand doon na pwede niyong hingin, insya Allah. So meron tayong tanong? O may, uh, meron bang non-Muslim diyan na pwede magtanong? Ah, uh, pwede, ang kung sino gusto magtanong nandun po sa kaliwang side ang mic. Oh, Brad, uh, pwede, pwede, po kayo pumunta. O kaya, ibigay mo na lang yung mic. Sa tanong? Uh Oo. -oh. Okay lang po. Tayo-tayo lang naman dito. Eh. Wala, wala naman tayong ano. Uulitin ko sa mga sisters kung gusto sila magtanong at uh, text lang nila sa number na 055-9950-100. O kung meron man mga sisters yan, I think uh, may merong volunteer dyan na in charge din sa mic kung gusto nila magtanong o kaya magyakap ng Islam, insya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Wa alaikum uh, salam. po ang katanungan. Uh, yung katanungan ko po is uh, about po sa mga non-Muslim. Uh, ang katanungan ko po, uh, paano tayo, uh, naka, Paano bakit po ang mga Muslim ay mas malaki yung chance na mapunta sa Jannah o paradise? At uh, ayun lang po. Bakit po mas malaki yung chance natin kaysa sa ibang religion? Para po maunawaan lang po nila kung kung gaano kalaki yung chance ng mga Muslim na makarating sa Jannah, inshallah okay. Una sa lahat, uh, pwede magtanong kung sa sino ang nasa uh, viewers natin ngayon, okay? dito na hindi muslim, pwede mag-raise ng hands? Isa lang, dalawa. Kung baka may tanong ka una, Brad, kasi medyo at least narinig mo na ang Islam. Welcome. Sige, uh, ako po, uh, galing po ako ang Mindanao. Opo, so, welcome. Sa Mindanao po kasi, yung talagang para sa akin, mahirap sa akin embrace yung muslim kasi yung mga Muslim kasi doon. Iba kasi, kumbaga, ang naririnig ko doon, oh, pag okay. ikaw nakapatay ng Christian, Muslim ka, susunduin ka ni Allah. Yun yung mga haka-haka doon sa Mindanao. So, yun yung ano ko, ano pa talaga? Oh, mashallah. Oo. So, medyo magulo yung ano ko talaga. Inshallah. Pero clear po sa iyo na dapat ikaw ay sasamba lamang sa nag-iisang Diyos. Na si kristo ay propeta ng Diyos. Apo. So ang turo ng huling propeta o kaya sinasabi ng huling propeta Muhammad Jalla na sina dapat babalik tayo sa naglika hindi sa pagsunod sa mga li, nalinika okay I sagutin ni brother no dahil pumupunta sila palagi sa Mindanao sige po Saan kayo sa Mindanao Kabayan saan kayo sa Mindanao Um Sambuang po Ah, Sambuanga. Oh. Lugar ng mga lubrigat. Oh. Okay. So, ikaw mismo nagsabi na naka-experience ka sa mga Muslim doon na ganon. Pero, napakapalad mo. Napakinggan mo ngayon ang lecture ni Brother Omar. Yun ang paniwalaan mo. Yun ang teaching ng Islam. Kaya, yung nakita mo doon, kano mo na yun? Ako, dati akong Christian, sasabihin ko sa'yo ng diretso, kung tumingin ako sa mga Muslim, hindi ako Muslim ngayon. Ang tinignan ko yung aral ng Islam. Kaya pinapayuhan kita, tingnan mo ang i-judge mo ang Islam sa aral, wag sa mga Muslim. Hindi namin dini-deny, may mga pasaway na mga Muslim. Alam mo kung bakit? Dalawa ang nakita kong dahilan kung bakit may mga pasaway na Muslim. Una, akala ng mga Muslim namin para Mindanao, ang pagiging Muslim na mamana. Sabi ng anak, si papa muslim, si mama muslim, muslim din ako. No. Kung si papa mo pala doktor, mama mo doktora, lahat ba ng anak doktor-doktora? Mag-aral din kayo ng medisina para maging doktor-doktora din kayo mga anak. Ganun sa Islam. Kung ang papa mo ay pinag-aralan ng Islam at isinasa buhay, ang mama mo pinag-aralan ng Islam at isinasa buhay, mga anak, kailangan pag-aralan mo rin at isa buhay para kayo matawag na muslim. Okay? So, yun ang nagiging dahilan kaya may mga nakikita tayo na pasaway. Isa pang dahilan, dahil nga sa kakulangan, sa kaalaman sa Islam. Hindi niya maisabuhay, pero nakakalungkot. Hindi yan nagdadasalan na ni Mambis sa maghapon. Umiinom pa ng nakalasing Sabihin mo hindi Muslim, patayin ka niyan. Ha? So ngayon, mapalad dyan, napakinggan mo ang basic na pinaliwag ni Brother Omar, So, ito ang paniwalaan mo, ha? Tanggapin At tanggapin mo ang Islam. Pagbalik mo doon, pangaralan mo. Sila Ba? Malaking reward yan. Okay? Salamat po. O, ano, Brad? Welcome sa Islam? Opo. Laban o bawi? Laban po. Allah. Allah. Akbar. Masya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Akiyat, come forward. Oo. Kabayan, ano? Kabayan, kayo rito. Halika. At para sumaksi. Oo. Huwag kayong mahiya, please. Oo, masya Allah Tayo lang dito. Oo. Welcome ka, kapatid. may Mayroon pa ba dyan na bisita natin na hindi Muslim at gustong sumabay? Bumalik na sa ating pananampalataya. Bumalik na tayo sa dating relihiyon. O Rashid. Iwanan natin yung relihiyon na dala-dala ng mga duma mga sumakop sa atin. Ako na pag-alaman ko na si Jesus kapag nagdarasal ng mapatira pa sa lupa ay kaagad-agad na akong gumaya sa kanya. Alhamdulillah. Diyakala, okay brother. No. Ano ang pangalan niyo natin? Um ako, ako po si uh, lindon Resera po. lindon Resera. Resira. Opo. Okay, so, brother Brother Lindon, ang pagpasok sa Islam, walang maraming seremonya. Hindi ka bibinyagan, hindi tayo maghanap ng mag sponsor sa iyo, kundi ang kondisyon lamang unang-una dapat wala kang duda na ang sasambahin mo ay ang tunay na Diyos na lumikha sa ating lahat. Kahit hindi natin nakikita ang Diyos na sinasabi, pero kung tayo mismo tumingin sa salamin, makikita natin ang ating sarili sapat na tanda na may Diyos na lumikha at nagbigay buhay sa atin. O kaya sa gabi, pagka tumingala tayo, may mga bituin sa kalangitan, may buwan, sapat na tanda na may Diyos na lumikha ng lahat. So ngayon, ang pagbabalik lob sa Kanya, manunumpa ka lamang. Uulitin ko ang malapit na kahulugan dahil ito ay bibigkasin mo sa wikang Arabic para huwag mo namang isipin na parang nutais ka namin. Ang kahulugan, sumusumpa ako na walang ibang Diyos na dapat sambahin kundi ang alalamang ang tagapaglikha. Sumasaksi ako na si Muhammad ang huling propeta ng Allah. Sumasaksi ako na si Hiso Kristo na anak ni Birhin Maria, propeta ng Allah. Naniniwala ako na ang paraiso, totoo. Naniniwala rin ako na ang impyerno, totoo. Naniniwala ako na ang lahat mamamatay, tayong lahat, Darating ang araw ng paghuhukom, ibabangon ng ala ang lahat sa libingan at hahatulan ayon sa sarili niyang ginawa. So ang pangako ng Diyos ng ala, kung ikaw ay tapat sa pagbigkas, lahat ng iyong kasalanan kanyang pinatatawad, katulad ka ng isang bagong silang na walang bahid ng kasalanan. So tulad ng sinabi ni brother no, laban o bawi? Laban po. Laban. Sige, susundan mo lang brother. Sabi mo, اشهد اشهد الا اله الا اله الا الله الا الله واشهد واشهد ان محمدا محمدا عبده, عبده ورسوله ورسوله واشهد واشهد ان ان عيسى عبد الله عبد الله ورسوله ورسوله وَكَلِمَتُهُ وَكَلِمَتُهُ ألقاها ألقاها إِلَى مَرْيَمَ إِلَى مَرْيَمَ وَرُوحٌ وَرُوحٌ مِنْهُ مِنْهُ وَأَشْهَدُ وَأَشْهَدُ أَنَّ أَنَّ الْجَنَّةَ الْجَنَّةَ وَالنَّارَ وَالنَّارَ حَقٌّ حَقٌّ وَأَنَّ وَأَنَّ أَسَاطًا أَسَاطًا آتِيَةٌ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ لَا رَيْبَ فِيهَا فيها وأن وأن الله الله يباتو يباتو من من في القبور في القبور تكبير آه الله. آه. الله أكبر سبحان الله so, At uulitin ko po uh, sa mga sisters, meron din pala microphone dyan. Whoever the volunteers may be on the sister side, they could use the microphone, I think, for question and answer. Or maybe the there are some Filipinos who would like to know more about Islam. Please, uh, if you don't mind, you could use the microphone. Uh, at merong tanong dito. Brother, no? Uh, Brother Omar, ikaw, ikaw. Nandahid na siya, kailangan yung nagbasa. Okay. Okay. So, merong nagtanong na sa alam niya, si Jesus Kristo ay palestino. Pero siya ay pinadala sa Israelites daw, sabi ng speaker. So, paano natin i-explain, Brother Omar? Palestinian daw siya. Brother Omar, ang sabi ng tanong, ang sinabi ninyo, si Jesus pinadala sa angka ng Israel. So, Israelite pala siya. Diba, ang pagkakalam daw niya, siya ay palestino. Uh, para po sa ating, uh, salamat po doon sa nagbara ng katanungan. Uh, hindi ho siya palestino. Hoodyo ho siya. Kaya, uh, yung pagkakaintindi mo ay tatama lang natin. At maliwanag yan na si Jesus ay pinadalamang sa angkan ng Israel. Ang mga propeta, pinadala sa kanilang lugar maliban lamang sa huling propeta na si Propeta Muhammad, sa makanya nawang kapaypaan, pinadala siya hindi lamang sa buong sangkatauhan, pati sa mga jin. Yung mga nilikha ng Allah na hindi natin nakikita tulad ng nuno sa punso, mga inkanto, totoo po yan. Maging dyan ay pinadala si Propeta Muhammad, sa makanya nawang kapaypaan. Maraming salamat. Sa atin palang mga tagapakinig na kababaihan, baka nasaksihan nyo kung paano kadali ang pagyakap sa Islam. Ganun lang kadali. Tulad ng binanggit ni Brother Omar, hindi ka nakukuha ng ninong at nilang para may magbigay ng pakimkim. Hindi na, lang, hindi na rin tayo maglulubluban sa tubig para pag-ahon yung Muslim na kayo. Manunumpa lang. Kaya kung sino dyan sa mga sister ang gustong gawin ang panunumpa bilang hudyat na manumbalik tayo sa tagapaglikha, huwag po tayong magdalawang isip. Uh, sana nasagot ni Brother no ang ano ang tanong ng isang sister inshallah. So kung titingnan sa history brother no di ba si Abraham ang mostly tatay ng mga propeta, meron siyang dalawang anak na si Ismail at si Isaac. So sa kay Isaac nanggaling ang mga descendants ng mga Hudyo. So alam natin na si Virgin Mary peace be upon her ay nasa descendants ni David. So siya ay isang Israelites talaga. Okay, siya ay siyang Hudyo. So ang mga Palestinians, for sure, sigurado, nanggaling sila sa descendants naman. So yun ang ginawa silang yung pagsasabi uh, na sila ay Arabs. Okay? Na dahil malapit sila doon at na sila ay nakakonquer ng, at sila ay nagiging marami sa lugar na yon. So, inshallah, hindi sila magkalayo. Sila ay uh, magpinsan, inshallah. Uh, the, uh, any sisters would like to have more questions? Yes, please, yes, sister. Uh, hello, po. good evening. Good Um, I'm a Catholic, and I would like to ask something. Um, kasi po, sa Bible, nabanggit yung Yahweh and yung uh, Jehovah. So, meron bang scripture sa Bible na sinasabi na Isa or Jesus is calling God Allah? Oh, salamat po sa tanong, mashallah. Ang tanong na ito, kung i i-rephrase uh, natin, ang kanyang tanong is yung pangalan ba ng Diyos ay si pareho din kay Isa o kay Jesus Christ? Ito ba yung tanong nyo, sister? Uh, hindi po. Yahweh um, ang tawag, sa Biblia, yeah. di ba? Di ba nabanggit sa Bible yung Yahweh? Yung oh, so si Yawe, si Yahweh ba ay si Jesus uh, Christ? Uh, no, no, no. no. Si, si Yahweh nabanggit, saka si Jehovah. Okay. Si Allah, the name Allah, nandun po ba yan sa Bible? Oh, so, ang tanong is, nandiyan ba si Allah may, sa Bible? May scripture po ba na sinasabi na Allah is in the Bible? Or, kung ang translation po ba ng uh, God sa halimbawa Arabic Bible is Allah din? Okay. Thank you very much, sister. So, brother No, pwede mo sagutin? Uh, Our brother Omar. Actually, uh, sister, ang mga Muslim, pinananatili na tawagin ang ating tagapaglikha sa pangalan niyang Allah dahil hindi siya actually translation ng God or translation katulad ng Yahweh or El Shaddai o kung Jehovah kundi ang Allah bakit pinananatili na tawagin Allah ang ating Panginoon dahil siya mismo ang nagbigay ng kanyang pangalang ito sa kanyang revelation o kapahayagan sa Quran. Actually, yung mga naunang versyon ng Biblia, itong ala ay matatagpuan rin. Kaya lang sa pagsalin, sa pagtranslate, hanggang sa winala, tinanggal na nila ito. Pero sa Quran, ito mismo ang pangalan na ibinigay ng Panginoon para sa Kanya. Kaya nga ang sabi niya sa Quran, I would like to quote the original revelation sa Quran, sabi niya, Inna ni ana la ilaha ila ana wa wa'akimi salata li dikri. Ang malapit na kahulugan noon, sabi niya, sister, katotohanan ako ang Allah, walang ibang Diyos maliban sa akin. Paglingkuran ako at mag-alay ng palagi ang pagdarasal bilang pag-alaala sa akin. So ang Allah, siya mismo ang nagbigay ng kanyang pangalan sa pamamagitan ng kanyang revelation na hindi ito maaring i-translate. Kaya ang Muslim sister, regardless anuman ang kanyang wika, anuman ang kanyang lahi, tagasaan man siyang sulok sa mundo, lahat ng Muslim, maging Amerikano, maging British, maging Egyptian, maging Pilipino, maging Indonesian, lahat sila ang tawag sa Panginoon ay Allah dahil ang Allah mismo ang nagbigay nito ng kanyang pangalan. So hindi ito salin o translation ng, ng katulad ng God, ng Panginoon o ng Diyos. I hope, sister, it suffice. Inshallah, si Brother No, siguro mayroong idagdag uh, maraming salamat doon sa nagtanong. Alhamdulillah. Uh, yung binanggit mo na Yahweh, Jehovah, hindi ho yung kapantay ng pangalang Allah. So maliwanag yung binanggit ni Brother Omar. Kasi ang problema ta sa atin sa Pilipinas, pag huwan ka at dumating ka daw sa Amerika, ikaw ay magiging dyan. Pag ikaw ay Pedro, sa Pilipinas, pagdating mo ng Amerika, ikaw ay magiging Peter. Sa totoo lang yan ay maling-mali. Dahil kung papayagan natin ang huwan sa Pilipinas, pagdating ng Amerika ay dyan, pa paano kung pumunta ka ng China? Chang Ching Chong, ikaw na pala yun. Paano kung sa German ka pumunta? Germany ka pumunta? Tinatawag ka ng translate sa ganun. Di ka lilingon. Paano kung pumunta ka sa Saudi Arabia? Sadik, ikaw na pala yun. No kahit ang pang, pangalan mo ay Roger, saan ka man makarating Roger ka pa rin. Kaya pagtawag sa pangalang Allah, yan ang pinigay niyang pangalan, panatilihin po natin. Kaya hindi pwede yung Yahweh, Jehova, o Amaman, o ano pagtawag, wag. Sabi nga ni Jesus, nung Christian pa ako, naalala ko, sabi ng pari namin, Ganito tayo manalangin sabi ni Panginoong Isus, Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Ano ngalan? Ano ngalan? May nakasunod po ba doon sa Kristiyan? sa totoo lang wala? Ang sabi ni Jesus daw ganito kayo manalangin. Ama namin, sumalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Ano ngalan? Punta kayo sa Islam pag magdasal. Allahu Akbar sa Tagalog ang Allah ay dakila. Yan ang ngalan. Salamat. Jazakallah, okay, brother, no? Uh, kung gusto nating dagdagan, kung titingnan natin yung tinatawag nating uh, Semitic languages, okay? Uh, Inshallah, I hope it would add up sa sagot ni brother, no? Pero na, yan ang pinaka uh, sister, na ang pangalan ng Diyos kung tayo ay Kristiyano, nawala hindi natin mag answer. Yun nga anak sa isang commandments ng Diyos, huwag daw natin gamitin ang pangalan ng Diyos na baliwala. Okay? O kaya sa pa, na hindi tamang paggamit ng pangalan ng Diyos. So bilang Krisyano noon, alam natin na wala ang pangalan ng Diyos. Sigurado ako. Okay? So kung titingnan natin sa mga propeta, history ng propeta, brother, no? Ito ay from example sa mga Jewish, ano kaya tinatawag ng Hebrew. So, kung titingnan mo siya in definition, like example sa Israel, ang pangalan ng Israel, anong kahulugan nito? So, ito ay title ni Jacob, ni Ayub, na sa uh, sasabi sa Biblia na siya ay nag-wrestling daw saan? Ang Israel is yung nag-wrestling saan? Sa El. Ito yung root word po ng Diyos sa Hebrew. El, Elohim, plural ng, plural respect sa Diyos. So, kung titingnan mo naman sa Aramite, sa kay Jesus kay, sa pinakamalapit na Uh, sinabi at nanagyan sa Biblia natin, okay, dahil krisyano kami noon, ang ang tao na ipinako sa cross, meron siyang seven last words. At ang isa nito ay ang, Diyos ko, Diyos ko bakit mo ko pinabayaan? So hindi siya nagamit ng Yahweh, Yahweh, Jehovah, Jehovah, kundi anong sinabi niya? Ilahi, ilahi, malalabastini, lamad. okay, malalabastini. Kung sa Arabic, ganun din. Ilahi ilahi sa labas sini. So ang, ang, ang root word po ng na tinatawag Dios. Kung sa Arabic titiyan mo dahil sister language po sila, ang ang pangala, o kaya ang Dios sa Arabic yung root word niya is ilahin nas Dios ng isang katauhan. So hindi siya nagbabago. Hindi siya nagbago sa sinabi ni Brother Omar kahit saan ka kung ikaw ay naniniwala sa nag-iisang Diyos na siyang lumikas at lumikha ng lahat, kahit na Chinese po kayo, hindi nyo papalitan ang pangalan ng Allah. Dahil ito ay nananatili sa kanyang pure form. Kahit na pupunta po kayo sa, sa simbahan nyo, kung merong Arabic mass, sigurado ako sa Biblia, sa sinabi mo kung saan sa Biblia, meron po sa Arabic na Biblia, ang Diyos na siyang lumika sa'yo, Allah pa rin ang pangalan. Intindihan niyo po. So, ang pinapaabot sa atin bilang Kristiyano is that sana matatanggap natin na ang Diyos na siyang lumika sa atin, na si Allah, ay babalikan natin kung gusto natin ha, na sumunod sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa Diyos mismo. So ang pagbalik lopo po sa Diyos ay simple lang, ito na yung lecture na nagawa natin, na ang Islam hindi magbabago noon sa, sa minsahe ng lahat ng mga propeta, at ngayon, dahil meron mga Muslim at sumusunod sa huling propeta, at hanggang sa araw ng paghukom, ito ay mananatili na pagsunod, pagsuko sa kagustuhan ng Allah sa pamaraan ng mga propeta at ang huling propeta na sinabi na si Christ, kung hindi siya akit sa ama at ihingi ang huling comforter, hindi siya darating. Ito yung propeta Muhammad s.a.w. at inshallah, niya describe niya ito sa Biblia na he, nine times. At yan ang kriteryo ng propeta Muhammad s.a.w. So ang pinapa-accept lang po sa atin, simple. I-accept natin yung Diyos na siyang lumika sa atin at ito ay mensahe ng huling propeta para i-refresh ang mga mensahe ng lahat ng mga propeta. Kung tatanggapin mo, ito yung tunay na pagbalik loob sa Diyos. So kaya-kaya natin. All of this desire natin sa mundo, alhamdulillah sabi nga ni brother, no, nandito tayo, siguro mataas ang ating sweldo, pero may dadala pala, tayo. Anong dadalhin natin sa kabilang buhay? So ito yung binigay namin sa inyo ngayon. InshaAllah, sana isa kayo sa lahat ng mga Muslim na they hope na magkikita tayo lahat sa paraiso. InshaAllah, amin. So sister, baka gusto mo mag-embrace ng Islam? Welcome. Kung kaya natin na iwanan ang ating mga Diyos dioset 'di ba? May magtatanong. Oh, brother may magtatanong. Sige po. I uh, I will convert din. Allahu Akbar. Welcome, brother. Alibu kayo sa taas. So, merong Welcome, brother, insya na gusto mag uh, embrace ng Islam, mashallah. There's Welcome. one brother would like to embrace Islam. Dalawa. Uh, dalawa sila, mashallah. Dalawa. Allahu Akbar. Akbar. At sabi na isang sister, talagang hangang-hanga siya sa brother na sa taga Cebu, ah, taga Zamboanga, <laughs> na talagang malakas yung loob niya na nagyakap sa Islam, mashallah. Dahil pareyo daw kayo na nag-embrace siya as a sabakana. She knows na talagang pressure kayo as sabakana siguro na sa, sa Sambuanga na you, I know na ayaw niyo sa mga Muslim dahil sa mga masasamang pagtingin sa mga Muslim gawain. So, inshallah, dahil ito ay turo ng Allah, ang pangsalita ng Allah ay yung Quran, hindi nagbabago. Yan ay hatol, inshallah, sa lahat ng mga rabo na gumawa nito. Ganon din sa atin, sa mga hindi Muslim, inshallah. Mabrok. So, welcome, brothers. Ano ang pangalan mo ulit, brother? Kimi po. Kimi. Uh, okay. At taga Kison City ka? Okay. Ikaw naman, brother. Ang pangalan? Romel. Romel. Taga Nobalitsis. Okay. So, may dalawa tayong kababayan na nais tanggapin ng Islam. Si Kimi at saka si Romel. Taga Kison City si Kimi, si Romel ay taga Nobalitsis. So, na pakinggan nyo kanina, nasaksihan nyo, yung unang nag-embrace ng Islam. So ganun din, brother, ang susundan ninyo. Kailangan bukal sa inyong kalooban, hindi kayo napilitan lang. Okay, so susundan nyo, brother, sasabihin natin dahan-dahan. Ashadu. Ala ilaha. Ala ilaha. Illa Allah. Illa Wa ashadu. Wa Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Abduhu. Abduhu. Wa rasuluh. wa rasuluh wa ashhadu. wa ashhadu. anna anna isa isa abdullahi abdullahi wa rasuluh wa rasuluh wa kalimatu wa kalimatu al kaha al kaha ila maryam ila maryam wa ruhun wa ruhun minhu minhu wa ashhadu. wa ashhadu. anna anna al jannata al jannata, -jannata wa nar wa nar haq

Inshallah, mag-proof. Masya Allah. Baka mayroon pang gustong magbalik loob sa tunay na Panginoon. Uh, mayroon pa po sa lady section. Yes, sister. Okay. There is like eight sisters I think would like So sisters to, no, more than 8, eight 18 mashallah Ilang? 18 18 18 One 18, 18. 18 uh, what is the difference between So we'd like to uh, whoever inshallah the sisters like 18 of them who would like to embrace islam if they could come near to the uh, to the microphone and inshallah Brother Omar Pinalber will uh, going to do the ceremony. Inshallah. Okay, sister, come closer to the microphone, please. Yeah, Just tell us if everybody are ready. Are uh, they ready now? Are they ready? Sisters, are you ready for in the microphone or do you need to gather up? Let us know, sister, please. So uh, there is another question that came, uh, came into our text. He said or she said that, what is the difference, the difference between Quran and the Bible? Because in in your explanation, there is no difference. Huh? There is no difference. Oh, sister, ulit po kung ready na sila. If they are ready, you, you could uh, stop us and we were going to go for Shahada first. Uh, yes, we are ready. They okay, are ready. Brother Nond, yeah. Okay, sister, just uh, repeat after, after me. me. Uh, give, give, us two minutes. One, two minutes. Some more are coming. Okay. Oh, some more we would like to embrace Islam, mashallah. Alhamdulillah. So ang tanong is uh, anong diferensya ng Biblia at sa Quran? So, sabi mo daw pareho lang sila. I believe I did not say na magkapareho lang ang Quran at sa ang Biblia, brother. Okay. Kundi ang Biblia ayon sa pagtuturo, ito ay binubuo ng Old Testament and New Testament. Ang Old Testament revelations kay Moses at ang New Testament revelations kay Jesus Christ. At ang Quran naman, of course, ito ay revelations kay Prophet Muhammad, peace be upon him. So itong Biblia sa kasalukuyan, we have to be frank and honest sa sino mang nagtanong na hindi naniniwala ang mga Muslim na ito ay purong-puro na salita o kapahayagan ng Panginoong Diyos. Dahil ang katotohanan, si Moises, ang lingwahe niya noong panahon niya, Hebrew, ang kay Jesus Christ naman ay Aramaik. Pero ang kauna-unahang Biblia ayon sa pag-aaral, isinulat sa wikang Greek na parihong hindi ginagamit ito ni Moises at ni Jesus Christ noong kanilang panahon. So ito ang isang question mark. Bakit ang revelations kay Moises at kay Jesus Christ isinulat o inilimbag sa lingwahe na hindi nila ginagamit? Pero ganun pa man sa pag-aaral, ang Greek Bible, wala na rin. Kaya ngayon, kung makakakita tayo ng Biblia na sa iba't ibang lingwahe, katulad halimbawa, may English sa atin, may Ilunggo, may Ilocano, may Tagalog, may Bicolano, may Tsabacano na Biblia. At ang Biblia pa sa kasalukuyan, mga brothers, sisters, ito ay maraming versyon. May tinatawag na Douay version na ginagamit ng mga Catholics. May King James version my New King James Version, my Revised Standard Version, my New International Version, my Bible for the Modern man, at naroroon sa isang version, wala sa isang version. Nandito sa isang version, wala doon sa isang version. Pero ang Quran, mga kapatid, ito ay ipinahayag kay Prophet Muhammad, peace be upon him. Ang lingwahe ni Propeta Muhammad noong kanyang panahon ay Arabic. Kaya magpahanggang sa ngayon, ang Arabic na original revelations ng Quran na napapanatili sa original na anyo. Kung makakakita ka man ng Quran na may translation sa ibang wika, ang original na Arabic laging nandoon para kung mayroong discrepancy o may pagtatalo-talo sa kahulugan ng translation, mayroong original na babalikan upang lutasin ang pagtatalo-talo. Pero sa Biblia, dahil wala na ang original, kung may pagtatalo-talo ngayon, walang babalikang orihinal para lutasin ang pinagtatalunan. Kaya ito ang naging sanhi kung bakit hanggang sa kasalukuyan, padami pa rin ng padami ang iba't ibang sikta ng Christianity o yung mga sumusunod sa Biblia. So isang tanong pa, kung iisa lamang ang Biblia, bakit hindi sila nagkakasundo-sundo? Bawat preacher, bawat mga ngaral ng iba't ibang sikta, nag-aangkin na ang katotohanan ay nasa kanila. Kaya ngayon ang tanong, sino ang nasa tunay na katotohanan? So ang Quran na panatili sa original na anyo at ang mga Muslim, anuman ang kanyang lahi, kapag nagdarasal ang lahat ng Muslim, ang inuusal o ang sinasabi sa kanilang pagdarasal ay ang mga revelations ng Panginoon sa Quran at nire-recite nila ito sa original revelation at ito ay mananatili sa orihinal na anyo hanggang sa sasapit ang araw ng paghuhukom mga mahal na kapatid. So ang Quran na preserved sa orihinal na anyo whereas ang Biblia mga kapatid wala na ang orihinal na anyo. Zakalo kay Brother Omar. Uh, sa dagdag niyan, sigurado na hanggang ngayon sa especially Ramadan dito sa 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 Dubai, meron tayong Quran competition. Yeah. At doon makikita mo kahit saan saan na nasyon, sila ay makakamemorize ng Quran kahit na nine years yes. old pa lang sila, di ba? Yes. So ito ay salita talaga. Ng yes, at ang kar yes, tama. At sa buong sanlibutan kung sino man ang nagtanong, all over the world, milyon sa mga Muslim ang nakamemorize ng buong Quran verbatim word for word from cover to cover. Pero ang Biblia, dahil kaibahan ang pinag-uusapan, sa ngayon mga kapatid, walang sino man na namimemorize niya word for word, litra for litra ang buong Biblia from Genesis down to Revelations. Pero ang Quran from Surah Al-Fatiha down to Surah An-Nas, milyon na mga Muslim sa amin doon sa Iskag, sa Dasmarinas Cavite, ang naglilid ng aming Tarawi prayers roon ay from Basilan, 22 years old, and he memorized the whole Quran word for word from cover to cover wala siyang binabasa pagkag naglelead ng taraway, binabasa niya so may mga nasalikod na binabantayan ang kanyang pagre-recite at talagang perfect wala siyang pagkakamali so iyan ay Allah. isang himala o miracle ng Quran Jazakallah yes. Omar. at ito uh, mga so, sisters ready na kayo we are ready Okay. okay sisters, how many are ilan sila? At we have 23 sisters would like to 23. Oh yes. So we would like to announce that there are 23 sisters who would like to declare shihada at one time, sabay-sabay. So sisters, ang kahulugan uulitin ko ang meaning nito, ang malapit na kahulugan sa ating wika. Sumasaksi ako na walang ibang diyos na dapat sambahin kundi ang alalamang ang tagapaglikha. Sumasaksi ako o naniniwala ako na si Muhammad ang huling propeta ng Allah. Sumasaksi ako na si Hisokristo na anak ni Berehin Maria, propeta ng Allah. Naniniwala ako na ang paraiso katotohanan. Naniniwala ako na ang impyerno katotohanan. Naniniwala ako na ang lahat mamamatay, tayong lahat. Darating ang araw ng paghuhukom. Ibabangon ng Allah ang lahat sa libingan at hahatulan ayon sa sarili niyang ginawa. So, pagkatapos ninyo sabihin ito, after declaring this testimony of faith, it is a promise from Allah that all your sins, sisters, will be forgiven. So, susundan nyo, sisters, sabay-sabay. Ashadu. Ashadu. Allah ilaha. Allah ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashadu. Wa Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. عبده عبده ورسوله ورسوله واشهد واشهد ان ان عيسى عيسى عبد الله عبد الله ورسوله ورسوله وكلمته وكلمته القاها القاها الى مريم الى مريم وروح وروح منه منه واشهد واشهد ان ان الجنه الجنه والنار والنار حق حق وان وان اساءته اساءته اتيتون اتيتون لا ريبا لا ريبا فيها فيها وان وان الله الله يبعث يبعث من من Fil Kubur. Fil Kubur. Takbir! Allahu Akbar! Mashallah. So sisters, welcome to Islam. So, so they are 23. Jazakallah mga sisters. Ulit pa, nagpapasalamat ako sa mga companies na nagbigay ng kanilang mga employee employee na nandyan ngayon sa mga sister side. Uh, nagpapakonsensya ako sa mga brothers na nandito ng ating covenant ay dapat magdala kayo ng, ng hindi-Muslim. <laughs> okay, pero anyway, salamat din na nagdalo po kayo. Alhamdulillah, zakalauker. At uh, at ulit, uh, I hope na nagiging beneficial ang gabi na ito ngayon at tayo'y witness na talagang obligado tayo na magpaalam ng Islam sa kapwa natin. So kung meron bang ibang question and answer, uh, Welcome, mga sisters, kung sino pa ang gusto magtanong uh, dyan. Oh, kung may mga kababayan, may brothers pa na gusto mag-Muslim. O kaya uh, brothers na gusto mag-Muslim. Hindi natin alam, mga kababayan. Kasi hindi naman mahirap maging Muslim. Uh, mga sisters, meron pa kayong tanong? sa mga sister natin na nag-agdadalawang-isip kung babalik na ba tayo sa ating tagapaglikha o hindi pa ay itanong natin yung pumipigil yung humaharang para manumbalik tayo sa tagapaglikha itanong nyo baka sakaling mabigyan namin ng kasagutan at tuluyan tayong manumbalik sa ating tagapaglikha alam nyo ba na ang matalinong tao, yung magagawa sa araw, hindi na dapat natin ipaabot sa gabi. At ang magagawa natin sa gabi, wag na natin ipagpabukas. Dahil bawat tulog natin ng gabi, walang nakakatiyak sa atin kung magigising pa tayo kinabukasan. Kaya, i po natin ang mga ganitong pagkakataon. Katanungan pa sa mga sisters, sa mga sister natin dyan. So, ulitin ko sa mga brothers, inshallah, uh, it would be a, a challenge sa atin sunod na kung mag-invite tayo ng non-Muslim. Just like sabi ni brother, no? Nang pumunta siya sa, saan yun, Tarlac. Tarlac. There are like 200 new Muslims, so kaya Muslim nang doon sa symposium. At sabi niya na sana, o kaya magdala kayo ng non-Muslim after next na. So, at least nagawa nila sa Pilipinas. So tayo dito sa UAE, so, uh, I think uh, it is also incumbent na dapat ang ang timing, ang uh, ano ay it will, dapat meron ding yung tinatawag nating bel hikma na ilalagay siya sa tamang oras at ng mga tao na nandito ngayon. So inshallah, it is an obligation upon us na dapat maipaalam natin ng Islam at ito ay pagkakataon sa atin na ang government mismo ng Dubai under sa Department of Tourism na ito ay ang Mutsaka, nabinigyan tayo ng pagkakataon na magpaalam uh, ng Islam sa kanila, insya Allah. So, meron pang ibang tanong? Or mer meron pang gustong magyakap uh, ng pananapalatay ng mga propeta, which is yun, ng Islam? Pagsunod, pagsukot, pagtalima sa Diyos. So merong mga like may merong tanong ay isang sister na matagal na rin siya nag-embrace ng Islam at ang kanyang asawa ay ayaw pa mag-embrace ng Islam. So ano ang kanyang gagawin? Brother no? Mashallah. Doon sa isang sister na nagpadala ng katanungan, nabanggit niya na matagal na pala siyang yumakap sa Islam. Kaya lang ang mister niya is ayaw Uh, mag-Muslim. So, ano daw ang gagawin niya sa kanyang pag-uwi? Uh, sister, ang payo sa atin ng mga maalam nating na mga kapatid, at ito talaga ang turo ng Islam, pag-uwi niyo sa Pilipinas, kailangan na maiparating niyo ang Islam sa kanya. Paliwanag mo, kung kaya mo. Ngayon, pag hindi, Gumawa ka ng paraan na maghanap doon ng malapit na Islamic center para padawahan ang mister mo. Bawal sa inyo na asawa mo siya pero bawal sa inyo na magtabi sa kanya. Pero ibig sabihin, bibigyan mo ng time sabihin mo sa kanya na ang, babaang ang babaeng Muslim hindi pwede sa lalaking hindi Muslim. So, bibigyan mo siya ng palugit na padawahan siya, gumawa ka ng paraan na makarating sa kanyang Islam, at dapat may hangganan na kung hindi niya tanggapin ang Islam, wala tayong magagawa. Mabigat na pagsubok ito sa inyo, lalong lalo na kung may anak kayo, Talagang wala tayong magagawa uto sa Islam na ang babaeng Muslim ay hindi pwede sa hindi lalaking Muslim. Kaya kailangan darating talaga ang araw na magdidesisyon ka na hindi kayo pwede. Pero tulad ng sinabi ko, gawin mo muna ang paraan at ipaliwanag mo sa kanya. At lagi mong idua, lagi mong isama sa panalangin na sana tanggapin niya ang Islam. Pero kung sa kabila ng iyong pagsusumikap, talagang bibigyan mo ng takdang panahon na talagang hindi kayo pwede. At alam namin na mabigat pagsubok sa'yo kung may mga anak kayo, pero sister, wagang kang mag-alala. Ang isang bagay, pag iniiwanan natin para lamang sa ikalulugod ng Allah, huwag kang mag-alala ay papalitan siya ng Allah ng mas higit pa sa kanya. Masya yan ang pinaka-general na nangyayari like uh, sa ating ngayon, yung tinalikuran nating akala natin ay totoo, ay pinalitan ng mas mainam. So, yan ang pinaka-mainam nito ay dahil ito ay para sa Diyos talaga. Dahil tinanggap natin ng Allah subhanahu wa ta'ala na siyang lumika sa atin at siya ay babalikan natin dahil sa ating mga gawa at ito mga turo ng mga propeta. So, merong tanong na hindi naman karapat dapat dapat sagutin sa ngayon. Pero, In general, ang tanong niya is, anong kaibahan ng mga sekta na nangyayari ngayon? Sa general, sa sa ng ating reliyon. So, ang, ang, itong mga sekta na ito ay lumalabas lamang kung tayo hindi sumunod sa yung tinatawag natin na salita ng Diyos, which is ang Quran na hindi nagbabago. Okay? At ang Propeta Muhammad Zulayzim, ang kanyang explanation nito, ang kanyang mga gawain. Okay? So, yung mga sekta na lumalabas dahil dito is dahil sa mga whisper ni Shade. Alam natin, kahit na tayo ay krisyano noon, there is yung kaibahan o kaya naggumagawa ng differences na kanilang sekta, ay sasabi ng Allah sa Quran na pareho lang po yung yung nangyayari sa kanila, yung, yung weapon ni Shaitan na maililigaw sila. Ang pinaka nito is, ang bottom line, sa isang balik Islam, as long na sumasamba kayo sa naglilika, naglika sa inyo, at hindi kayo sumasamba sa linika, nasa tama kayong sekta. At ang pinakamatama nito ay ang pagsunod sa huling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung ano man ang pangalan niyan, tayong nakaalam. At 'yon ang pinakaimportante sa sabi ng Allah, fa'lam Fa la ilaha illallah. Kailangan alamin natin kung ano ang ating Diyos na siyang sinamba natin ngayon, ang tinanggap natin ngayon. So ang ang pag-explain nito ay ang explanation ng huling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at wala nang ibang explanation na mas mainam dito hanggang sa araw na paghukom ito ay mananatili at uh, paalala po na alam natin merong dalawang umra na prices may iPad na Air at meron ding 5S na Samsung idodraw natin after ng uh, ano dito. So, ang gagawin nyo, kung na-text nyo na po yung inyong pangalan, ulit, iti-text nyo po ang pangalan nyo, isusulat yung pangalan nyo sa text, tapos lagyan ng hash key, o kaya number sign, tapos ilalagay yung email ad nyo, tapos number sign ulit, sa mga babae, number two, sa mga lalaki, number one. So, kung pwede nyo magawa ngayon, then, insya Allah, idraw natin yung yung uh, ating mga prices. Insya Allah. Um... Uh, mayroon pa bang ibang question sa mga sisters o kaya sino gusto mag diyan? Uh, Welcome. Uh, so if there are somebody or, or more sisters would like to embrace, this come. Welcome. If none, please inform us so that uh, we could close our session. Other than that, we're going to have uh, a little awarding for our uh, basketball tournament under Multeca. Our, uh, you know, our, uh, what call this one? We, we, ha we have made this uh, competition so that uh, the brothers will be here and, mashallah, uh, attending. And they have uh, our, their covenant that they should bring non Muslim. But unfortunately, because of the timing, as they say, they, they had problems with the timing. And tomorrow they would have a work. So only the players are here. So we would, uh, inshallah, after this. If there's no more who would embrace Islam, then we'll go for our awarding and we're going to go for our draw. So, sisters, do you have any other questions or who would like to embrace Islam? Please inform us and we will do the other uh, ceremony after this. Uh, paulit po sa mga sisters na nag-embrace, uh, I hope na merong uh, volunteer dyan ay kukunin yung mga details para mapapalo up po natin. Insya Allah. Zakaloker. <clears throat> okay, so I think uh, ito ay medyo umaga na sa ibibigay na natin yung tinatawag natin yung draw, uh, draw o kaya yung awarding, awarding ng mga um, champion. mga champions sa basketball tournament ng Multaka. And I hope that it will be yearly, but with the covenant that you should bring, non-Muslims, inshallah, next time. Zaka uh, Brother, do you have any things that you'd like to add? Brother, no? Meron kayong dagdag? Huling panlita na ito. na kami. Oh sisters, do you have any other questions or would you like to please uh, inform us now? No, we don't have. Thank you. Thank you very much. Brother Ahmad, do you have any closing ceremony for us? So we would like again to thank everyone. At sa mga kababayan na hindi pa Muslim, please mag-reflect tayong lahat walang masama na magsikap tayo para tayo umunlad sa mundong ito. Pero ang aming pakiusap na higit nating paghandaan ng kabilang buhay mga mal na kababayan at huwag nating sabihin ang paghanda later on, later on. Dahil ang katotohanan, walang sino sa atin na tanga niya ang kanyang buhay. Walang pinakamagaling na bago tayo humarap sa ating tagapaglikha, we are all prepared and ready. So maraming salamat muli sa inyong pagdalo and God bless. Brother, no? Okay, sa atin mga tagapakinig na mga hindi pa mga Muslim, maraming salamat sa inyong pag ngayon. Bago ka tayo walay, lagi po natin tatandaan na ang buhay natin ay hiram lamang. Pag sinabing hiram, may nagmamayari po nito. At itong nagmamayari, anytime na gusto niyang bawiin, wala tayong mga gawa. Kaya sana, bago dumating na bawiin ang buhay na ipinahiram sa atin, kilala na natin siya nasamba na natin siya at siya lamang ang ating pinasalamatan. Kailangan wag umabot na hindi natin makilala ang nagperon ng buhay natin dahil sa aral ng Islam, mapapatawad ng Allah ang lahat na kasalanan maliban sa isa. Inna Allah la yagfiru ayusra kabi wa maduna dalika lima yasha. Sa pinakamalapit na kulungan sa ating wika, sinabi ng Allah, katotohanan, kaya kong patawarin ang nagawa niyong kasalanan kung ko, maliban sa isa, yung bibigyan niyo ako ng katambal sa pagsamba. Ibig sabihin, ang sino mang abutan ng kamatayan na sumasamba tayo sa iba bukod sa tunay na Diyos, wala tayong lugar sa paraiso. Maraming maraming salamat at sa muli, magandang gabi sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah kaya Brother Noah and Brother Omar. So, I think... Uh, We would have our awarding on the basketball tournament. And Mr. Ahmed Al-Falasi, CEO of DTCM, Shared Support Service Group, will give your award, inshallah. Okay. we would like to give brother uh, abdul-aziz to assist uh, the metals. And, uh, no. so we're going to award the mythical five of our tournament. we'd like to call on number 16, jamali. The team D one of the mythical five. Please come up in the stage, inshallah. I hope next year I'm obliged to be Muslim. I'm not going to be Muslim. I'm not <laughs> Still, they, to the. then our second mythical five, number 17, Kagalawan Black Mamba Mabruk. This is Ismail. Uh, okay, Ismail will take his, uh, his award, inshallah. And on the 3rd medical 5 we have number 7 of Jibril Safi from Kalima, number 1 <laughs> Allahu Akbar uh, It's better to say takbir <laughs> and the fourth one is number 14 from yopa rising brothers of sarja is he here brother yusuf will take his uh, medal because brother yopa i think has a work tomorrow so he went early home inshallah. and of course inshallah the last and the mvp of the mythical five is Number 1 Zen of Diesel. cell Mabrouk Allahu Akbar Of course, the, the main event, the second runner up is Kalima number one, mashallah. Please, who would like to get them and their medals in the stage? All the players, All the players if you could come, please. Yeah, yeah, so they're go they're, you're going to be given their, your medal at the same time, your cup in the stage, please. Thank you very much. Zakhbir, I mean, I mean, none Muslims <laughs> come also. Mashallah, Zahalok. And of course, the first runner up is the Black Mamba. They are the um, Sarja brothers in uh, I don't know, inshallah and they're here please and you could uh the champion should line up already on the next stage because we could at least we could go up yeah. fast inshallah and of course as usual mashallah the others has also worked tomorrow so they were early to go home inshallah oh. and the awaited champion of this year multecca tournament is diesel the tausug tribes mashallah In the middle, <laughs> <laughs> please, please, yes. Yes, yes. Thank you very much. Sahbir Salamata Salamata next year, inshallah. We would like to call the new Muslims, inshallah. okay and be, uh, we would like to call the new muslims uh, on the stage and inshallah on the female the ladies there will be a new muslim uh, gifts also on your stage inshallah Jannah Jannah is our home. True or false? Have you ever been can you call your home a home if you've never entered there? Sure. Jannah is an exception to the rule. Home is where, where you were probably born, where you were raised.